Ginang, narito ang gamot para sa araw na ito. Napakapait ng gamot na ito, ilang taon ko na itong iniinom. Bakit hindi pa rin ako nagdadalang tao? Baka naman ang problema ay kay General, hindi sa iyo. Wala sa bahay ngayon si General at ang matandang ginang. Hindi alam kung saan sila pupunta. Ginang, may masamang balita. May nagulat kanina. Sinasabing si General at ang matandang ginang ay pumunta sa isa pang bahay ngayon upang magdaos ng binyag para sa isang bagong silang nasanggol na lalaki. Ang bata ay... Sabihin mo, Anak ito ng isang babae na tinatago ni General sa labas. ano? Ang Heshengting na ito. Nangangahas pang magkaroon ng pangkaliwang babae at magkaanak. Anong inumin? Hindi na ako inom nito. Shonlan, kunin mo ang aking mahabang sibat. Ano ang gagawin mo sa mahabang sibat? Haharapin ko si Heshengting. Tingnan mo. Ang ganda-ganda ng anak mo. 10 taon kong hinintay, sa wakas ay may tagapagmana na ang angkan nating He. Binabati kita, General, sa pagkakaroon ng isang lalaking tagapagmana. Pagbati, General. Maraming salamat sa inyong mabuting hangarin. Agay tayong lahat. General, hindi pa alam ng ginang ang tungkol dito, di ba? Ang malaking pagdiriwang na ito ngayon, kapag nalaman ng ginang. Baka maghanap siya ng gulo sa inyo. Walang problema. Ang pagpapatuloy ng lahi ang pinakamahalaga. Kahit na si Huying ay magwala, hindi niya maaring ipagkait sa angkan nating He ang isang tagapagmana. Anak, kasalanan mo yan. Masyado mong pinalaki ang ulo niya. Kaya naging ganyan kabastos ang ugali niya. Isang babaeng hindi nagkaanak sa loob ng 10 taon, dapat noon pa siya pinalayas. Ina, anak siya ng General ng Hilagang Hangganan. Noon, dahil sa impluensya ng pamilya ding niya, kaya ko naabot ang katayuan ko ngayon. Lahat ng mga lalaking nasa hastong gulang sa pamilya ding ay namatay sa digmaan. Ang bahay ng General ay isang hungkag na kabuuan na lang. Ano ang ikinakatakot mo? Kung saktan niya ang ating mahal na apo, bubunutin ko ang balat niya. Sino ang balak-balatan ng matandang ginang? Huying, bakit ka nandito? Huying, walang kasalanan ang bata. Huwag mong idamay siya. Umalis kayo sa harap ko. Deng Huying. Ikaw, isang tandang na hindi nag-itlog sa loob ng 10 taon, may mukha ka pang manggulo. Lumuhod ka. Noong nakikiusap ka sa akin na pakasalan ang anak mo, hindi ganyan ang mukha mo. Kayong mag-ina, ang mga sumpa ninyo sa harap ng aking ama, kinain ba ng mga aso? Huying, naalala ko ang aking pangako. Hindi na ako magkakaroon ng iba, gusto ko lang ng anak. Pakisuyo, pagbigyan mo ako. Dahan-dahan. Tingnan mo ang bait ng batang ito. Pangalanan nating Hetsia o Yuan. Palakihin mo na lang sa iyong pangangalaga. Sa hinaharap, siya na ang mag-alaga sa iyo hanggang sa huli. Huwag mong hawakan ang anak ko. Ate, pakiusap, huwag mong kunin si Xiao. Maliit pa siya, kailangan niya ang ina. Nakikiusap ako sa iyo. Manyang, tumayo ka na. Malamig ang sahig, baka magkasakit ka. Ayoko. Kung hindi ka papayag, hindi ako tatayo. Huying, kung hindi. Pabalikin na lang natin si Manyang sa bahay ng General. Maliit pa ang bata, talagang kailangan niya ang ina. Anong katayuan niya pagbalik sa bahay ng General? Yaya, Huying, anong sinasabi mo? Ina pa rin ni Xiao si Manyang. Bakit hindi na lang? Dahil nagbigay si Manyang ng unang apo sa pamilya He. At malaki ang naitulong niya, bakit hindi na lang? Gawin siyang pangalawang asawa. Salamat, nanay. Heshengting, gusto mo rin ba ito? Huying, kahit maging pangalawang asawa si Manyang, hindi siya mauuna sa iyo. Ikaw ang tunay na asawa,
mabait at mapagbigay. Pagbigyan mo na ang pagmamahal ng ina at anak. Ang pangako mo, lalong nawawala ng halaga. Kanina lang, sabi mo hindi ka na magkakaroon ng iba. Ngayon, pangalawang asawa na agad. Ako. Manyang, tumayo ka na. Ingat. Ingat sa bata. Ate, dahil hindi ka makapag-anak, hindi mo maintindihan. Ang nararamdaman ng isang ina. Hindi ako ambisyosa. At hindi ko ninanais ang asawa mo. Pero, hindi ko talaga kayang iwan ang anak ko. Wala tayong relasyon, huwag kang magpanggap na malapit. Naiintindihan ko na galit ka, at... Pero 10 taon ka nang hindi nagbubuntis. Hindi pwedeng mawala ng tagapagmana ang asawa mo. Kahit nagkaanak ako, hindi ko ipinagmamalaki. Gusto ko lang siyang samahan habang lumalaki. Pagdating ng panahon, aalis na lang ako ng tahimik. Pakiusap, pagbigyan mo ako. Deng Huying. Nagbigay ng anak sa pamilya, si Manyang. Ganito mo siya inalipusta? Nagkamali ako sa'yo. Ginoo, kailan naman inalipusta ng aking amo ang babae? Siya ang unang nang away. Huwag kang magsalita. Aliping babae ka lang. Dakpin siya. 20 palo. Opo. Sino ang maglalakas loob? Deng Haing, ikaw ay... Anong klaseng babae ang laging may hawak na sandata? Anak, kunin ang baril niya. Dalhin siya turuan ng mabuti. Ang puno'y baluktot, ang sanga ay gayon din kaya pala may kabit ka. May nanay kang nagtatakip sa'yo. Bastos ka sa matanda. Anong matanda? Hindi ka naman matanda. Huying. Asawa mo. Anong gusto mo, babaeng baliw? Mahal. Pahintulot. Karaniwan lang sa lalaki ang magkaroon ng maaming asawa. Hindi ka naman mabuntis, pinagbabawalan mo pa ang iba. Grabe na talaga. Tama. Tama nga. Hi Shengting, ganoon din ba ang iniisip mo? Huying, huwag ka nang magmatigas. Huwag mong sirain ang relasyon natin dahil sa maliit na bagay. Maliit na bagay lang sa'yo ito. Ikaw lang at si Manyang ang minahal ko. Sa buong lungsod, wala nang lalaking katulad ko. Maging kontento ka na. Tatay, Asawa. tatay, Asawa. tatay. Asawa. Ang lupit mo. 10 taon kitang sinilbihan. Nagbigay pa ako sa'yo ng anak na babae. Ngayon, gusto mo nang pakasalan si Dumanyang. Nakalimutan mo na ako. 10 taon? Hi Shengting, hindi mo ba sinabi? Napinsan mo siya. Paano nangyari na 10 taon na ang nakalipas? Ay nagkarelasyon na kayo at nagkaanak pa? Asawa, huwag kang maging unfair. Papasukin mo rin ako. Bibigyan kita ng anak na lalaki. Mahal, papasukin mo rin kami. Hindi mo ba sinabi? Nakapatid siya ng kasamahan mong namatay sa digmaan? Inalagaan mo ang kapatid. Hanggang sa kama. At siya pa. Biyuda siya ng kasamahan mo. Hay naku, hayop ka. Talagang hindi ka tao. Huying, pakinggan mo ako. Ikaw, babaeng baliw, hinampas mo ako. Sa harap ng maaming tao, iwan kita. Ngayon, papasukin ko silang lahat. Sang-ayon ka man o hindi, General. Dapat noon pa, ang asawa ay hindi naintindihan. Hindi dapat sanayin. Totoo, hindi dapat sanayin. Dapat noon pa ginawa. Ano na ang naging resulta ng pagsanay sa kanya? Nakakahiya sa pamilya. Kung ganon, maghiwalay na tayo. Ano? Ano ang sinasabi mo? Maghiwalay? Paano pwedeng mangyari yan? Parang naman sobra na to. Handa na ang kasulatan ng paghihiwalay. Pirmahan mo na lang. Deng Huying, nababaliw ka ba? Baog ka. Alam ng lahat sa buong lungsod. Maliban sa akin. Sino pa ang kukuha sa'yo? Huwag kang mag-alala tungkol doon. Huying, ganito na ba talaga kalupit? Wala na bang pag-alaala? Sa 10 taon nating pagsasama? Yan ba ang tinatawag mong 10 taong pagsasama? Katawa-tawa. Niloloko mo lang pala ako. Ngayon ko lang nakita ang totoong pagkatao mo. Huying. Deng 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 deng. Deng Huying, masamang tao ka. Bitawan ang anak ko. Kung maingay ka pa, baka saksakin ko siya. Hi Shengting, kung tunay kang lalaki. Pirmahan mo na ang kasulatan. Mula ngayon, tapos na tayo. Hindi na tayo mag-asawa. Kahit sino ang gusto mong pakasalan. Kahit lang ba ihuwin mo, walang pili sa'yo. Ako, General, iwalayan na. Ganyang klaseng babae. Wala nang saysay.
hiwalayan na. Sige, hiwalayan na. Nga, hindi na rin naman magiging maayos ang buhay. Mahal, nagmamadali si Xiao. Malapit nang lumampas ang oras. Sige na. Deng Huying. Alam ko, nag-isip ka lang ng masama ngayon. Hindi mo pa matangga. Sige. Hihintayin kita. Wala kang ama o kapatid na masandalan. At hindi ka rin makakapag-anak. Makalipas ang ilang araw, mapapagtanto mo kung gaano kahirap ang buhay kapag wala ako. Bigay mo dito. Chunlan, dalhin mo ito sa opisina para maehistro. Opo, miss. Halika na, nakakainis. Matanda ka na, matagal na kitang tinitiis. Kung ganyan ka pa, baka saksakin na kita ngayon. Ako. Ang lakas ng loob. Nagpapakita pa ng galing. Hindi pa ako nagagalit, siya pa ang unang nagalit. Prince, bakit mo sinabi kay MRS General ang tungkol sa binyag ng anak ni General Wei Yuan ngayon? Ano sa palagay mo? Tao. Kung hindi mo siya gugulatin, paano siya magpapakawala? Ang tagal na niyang naghihintay sa isang lalaking hindi totoo ang pagmamahal. Hindi ba siya napapagod? Pero ang asawa ng General, walang anak at ayaw pa magpaampon ng asawa. Kung hiwalayan niya si General Wei Yuan, sino pa ang magkakagusto sa kanya? Ako ang kukuha sa kanya. Ay, ma'am, nakabalik na kayo. Tanggalin ang plaka sa pinto. Ha? Anong ha? Sabi kong tanggalin mo, tanggalin mo. Kaninong katulong ka ba talaga? Pero, ang Ginoo. Wala nang Ginoo. Wala na siya. Ha? Kumpleto na ba ang lahat? Opo, binibini, kumpleto na. Mga kasama, alam na ninyo siguro ang tungkol sa paghihiwalay ko kay General Wei Yuan. Ngayon, lahat ng aking negosyo ay wala nang kinalaman sa Heshengting. Sabihin sa lahat ng tindahan, mula ngayon, hindi na natin susuportahan ang pangangailangan niya at ng pamilya niya. At isa pa, ipakolekta ang lahat ng gamit niya at ng matandang babae niya. Ipakete ang lahat kasama ang plaka. At dalhin sa bahay niya sa timog ng lungsod. Binibini, ito ang mansyon ng General Wei Yuan. Ayon sa kaugalian, dapat kayo ang bumalik sa mansyon ng General. Hindi ko alam kung kailan naging mansyon ng General Wei Yuan ito. Ito ang regalo sa akin ng aking ama 10 taon na ang nakalilipas. Hari ako ito ng 10 taon. Ngayon biglang naging kay Heshengting na ito. Chunwang, ilang taon ka na? Binibini, 42 taon na po ako. 20 taon na po ako dito. Kasama ko kayo nang ikasal kayo. Ang laki ng pagkalimot mo, akala ko nasa 70 ka na. Sige na, magmadali na kayo. Bago dumilim, ipunin at ipakete ang lahat ng kailangang alisin. Dali-daliin natin. Kung may gustong sumunod kay General Wei Yuan, magpatuloy lang. Opo. Binibini, ano ang nangyari kay Chunwang? Hindi naman siguro siya ganun katanda para malimot. Kung sino ang tunay niyang amo, mukhang hindi na kailangang panatilihin siya. Hoy, ito at ito, ipakita ninyo na maayos, ha? Mag-ingat kayo, huwag masira. Tumigil kayong lahat. Umalis ka. Chief Steward, ito lahat ay binili ni Binibini, hindi pwedeng dalhin. Sabihin kong ipakiti mo, ipakiti mo. Nagpapakita lang si Binibini para takutin ang General. Akala mo ba talagang maghihiwalay silang dalawa? Totoo nga, naghiwalay na. Sasabihin ko sa iyo, kapag nagalit ang General, hindi mo kakayanin ang kahinatnan. Wala akong pakialam kung ano man. General o hindi, ako ay nasa serbisyo ng Binibini. Kaya kailangan kong ipagtanggol siya. Ang mga bagay na ito, hindi maaring dalhin. Chun-Li, sinusubukan mo bang maghimagsik laban sa iyong nakatataas? Maniwala ka ba na palalayasin kita sa mansyon? Anong karapatan mo para palayasin ako? Ang tanging Panginoon ko ay ang Binibini. Ayaw sa mabuting pakiusap, gusto sa pamimilit, ganoon ba?
Tigilan mo yan. Binibini, bakit kayo nandito? Ang ikalawang tagapangasiwa, ayaw sumunod. Pinapagalitan ko lang siya. Binibini, hindi ako ayaw sumunod. Ang mga bagay na ito ay hindi pag-ari ng general. Ngunit pinapakita ng punong tagapangasiwa. Hindi ako sumasang-ayon, nakipagtalo lang ng ilang salita. Tumahimik ka. Lahat ng ito ay gamit ng general. Pakiusap, ayusin mo na agad. Ang general at ang binibini, 10 taon na ang kanilang pagsasama. Malalim ang pagmamahalan. Paano mo ito pinag-initan? Chunwang, ang sinasabi ko ba sa iyo? Parang nagmalas ka na. Binibini, hindi ba ito para sa ikabubuti ninyo? Sabi ninyo, wala kayong anak na maasahan. Ang mga magulang at kapatid ay wala na. Makakaya ba ninyong iwan ang general? Bakit hindi natin pigilan ang galit? Humingi ng tawad sa general, ang bagay na ito ay malulutas na. Yamang gusto mo ng masyado si He Shengting. Sumama ka na lang sa kanya. Changli, Oo, mula ngayon, ikaw ang magiging punong tagapangasiwa ng mansyon. Suriing mabuti ang mga mahalagang bagay, hindi pinapayagang lumabas. opo. Hindi, ikaw na traitor, umalis ka. Binibini, kapag ginawa ninyo ito, magsisisi kayo. Kung magdaldal ka pa, papaluin hanggang mamatay. Sedge, kayo, maghintay kayo, maghintay. General, sa wakas nakauwi na kayo. Tingnan ninyo. Deng Huying, ano ang gusto ninyong gawin? Ang aking binibini, ayaw na kayong makita kahit isang saglit pa. Kaya kailangang malinaw na paghiwalayin agad. Ikaw na maliit na kaibig-ibig, matalim ang dila, nahulog sa aking kamay. Babalatan kita. Anak, bakit ka nag-aaksaya ng salita sa hamak na alipin na ito? Bilisan mo, buksan ang kahon. Huwag hayaan ang babaeng ito na masama. Nakawin ang mga mahalagang bagay ng ating pamilya. Lahat ito ay pag-aari ng pamilya He. Ina, huwag na. Dahil naging mag-asawa, ituring na lang ito bilang kabayaran sa kanya. Asawa, paano ito maaaring mangyari? Maliit pa ang ating anak na si Xiao. Marami pang kailangang gastusan. Ang mga bagay na ito sa hinaharap ay para sa kanya lahat. Paano pwedeng ipaalis ang isang Deo? Mahal, ilang taon pa lang ang ating Jiao Jiao. Kailangan ng maghanap ng mapapangasawa. Kailangan ng dot. Mahal, hindi mo pwedeng paburan ang dalawang ate at pabayaan ang ating anak. Sedge. Buksan. General, ito. Ikaw naman, ang kite mo. Hindi na ba epektibo ang utos ng general? General, ito. Ako na. Anak, tingnan mo. Pati damit ko, ninakaw niya. Anak, pati sa'yo. Hindi sila pwedeng umalis. I-report sa pulis. Kailangang i-report sa pulis. Kakaiba. Si Deng Huying, parang dumi lang sa kanya ang pera. Paano niya magugustuhan ang mga ito? Ang plaka ng pinto, pati yon kinuha mo. Deng Huying, pati plaka ng pinto, dadalhin mo. Huying, gusto mo na namang kunin ang mga damit ko. At gusto mo pang kunin ang plaka ng general. Ano ba? Gusto mong magkaroon ng alaala sa akin? Alaala, nang ipinanganak ka ng nanay mo. Yung utak mo, parang pusod na pinutol, puro balat na lang. Nagmamaganda ka pa. Deng Huying, ang babastos mo. Sasabihin ko sa'yo, kapag umalis ka, baka mawala ang posisyon mo bilang legal na asawa. Sino nagsabing aalis ako? Ayun, Huying, alam kong. Hindi mo ako kayang iwan. Ang aalis, kayo. Ikaw at ang nanay mo. At ang mga kabit mo. Ikaw, Mga tauhan. Palayasin ninyo sila. At ang mga kalat sa mga kahon, itapon din. Huwag niyo dumihan ang lugar ko. Ano? Palalayasin mo ako? Sa susunod, kapag dadaan kayo dito, umikot kayo. Kung hindi, sa bawat pagkikita natin, bubugin ko kayo. Deng Huying, may hangganan ang pasensya ko. masamang babae ka. Ito ay tahanan na General Wei Yuan. Paano pwedeng sakupin ng masamang babae na tulad mo? Tama. Lola, ito ay aking dode. Noong 10 taon ang nakalipas, ang anak mo ay isang maliit na opisyal lamang. Kaya ba niyang bilhin ang malaking bahay na ito? Matagal na kayong nangaagaw ng pugad. Akala niyo importante na kayo. Ikaw. Hindi lang ang bahay na ito, pati alahas sa pera ko. Ninakaw mo. Wala ka bang hiya? 10 taon nating pagsasama, mula ulo hanggang paa, kayong mag-ina. Ano ba sa mga gamit na ito ang hindi ko binili para sa inyo? Ang sweldo ng anak mo, hindi ba lahat yun napupunta sa pagpapakain sa mga babae sa labas? Wala ang buong pamilyang ito ay kumakain lang sa hiram na pera. Kaya hindi kasalanan ni Miss Deng. Bahay din naman niya yon, karapat dapat kayong paalisin. Alam ko na kapag nawala na siya ng pag-asa. Mas matindi siya kaysa kaninuman.
Wangye, seryoso po ba kayong magpapakasal kay Miss Deng? Pero kilala ng buong Maynila na siya ay isang babaeng mabagsik. Ano naman kung mabagsik? Gusto ko ng mabagsik na babae. Tara na. Itulak mo ako papasok sa palasyo. Bakit po kayo papasok sa palasyo? Hahanapin ko ang emperador para magpa-bless ng kasal. Hindi ba kayo umaalis? Naghihintay ba kayong reklamo ako sa pulis? Hala, nanay, umalis na muna tayo. Bakit? Hindi ko siya bibigyan ng ginhawa. Ay, naku, kapag lumaki ang isyong ito, yung mga sensor, baka ako ay isumbong sa korte. Ay, teka muna. Ako, Sige na, tara na. ano ang tinitingnan ninyo? Hindi pa ba kayo nakakita na nag-aaway? Junlan, maghanda ka ng mga mamahaling regalo. Bisitahin natin ang ilan sa mga tiyuhin. Na malapit kay Papa noong buhay pa siya. Lalo na si Tiyuhin Wang sa sensory. Sabihin sa lang huwag kayo may mga labas. At ang paghihiwalay namin, Miss, balak po ba ninyong? isusumbong ko siya hanggang sa mamatay. Sino ang nahuli? Si He Shengting po, nahuli sa umagang pagtitipon. Paumanhin po, Your Majesty. General He, palagi kang napapanahon. Ano ang nangyari ngayon? At ang gulo pa ng itsura mo. Ay, dati kasi malapit lang ang bahay at marami ring katulong. Ngayon malayo ang tinitirhan at wala ring nag-aalaga sa akin. Ako po, Your Majesty, isusumbong ko si General Wiwan sa pagiging hindi marangal. May 5 babae siya sa labas at may mga anak pa sa labas. At hayagan pa siyang naghiwalay sa kanyang tunay na asawa. Ito ay kahiya-hiya. Hindi siya karapat-dapat maging opisyal. Your Majesty, tama si Ginoong Wang. Ang tunay na asawa ng General Wiwan ay ang pangunahing anak na babae ng General Zenbi. Lahat ng lalaki sa pamilya Deng ay namatay sa digmaan. Ngayon, ang pangunahing anak na babae ng pamilya Deng ay ginanito na lang. Paano makakapahinga ang kaluluwa ng kanyang ama at mga kapatid? Pakiusap, Your Majesty, tulungan ninyo si Miss Deng. Your Majesty, hindi po totoo yan. Ayaw ko po talagang maghiwalay. Si Deng Huying po, siya, ay hindi mapagpatawad. Mali po ang sinasabi ni General Hu. Sa mga nakaraang taon, laging ipinagmamalaki mo sa iba na. Sabi ko, si Miss Deng lang ang aking asawa. Kahit ang mahal na hari ay nalinlang mo. Akala niya isa kang tapat at matapat na tao, pero maraming taon na ang nakalipas. Mayroon ka ng ilang pamilya sa labas at may mga anak pa. General He, ito'y krimen laban sa hari. Mahal na hari, hindi ko sinasadya itong itago. Ako ay natatakot na magulo ang aking tahanan. Baka malaman niya at magkagulo. Kaya hindi ako nagsabi ng totoo. At saka, si Huying ay matagal nang hindi nabubuntis. Ako, gusto ko lang ng isang anak na lalaki. Mahal na hari. Sa mga nakaraang taon, si General He ay gabi-gabi sa labas ng bahay. At nagsinungaling na nasa kampo siya, pero sa totoo, tinatago niya sa kanyang asawa ang pagtataksil sa araw-araw na wala ka sa bahay. Paano mabubuntis ang iyong asawa? Sa tingin ko si General He. Sinasadya ito. Ganito pala, He Shengting. Ikaw ay isang hamak, hindi mo lang pinabayaan ang iyong asawa. Siniraan mo pa siya na may sakit. Tao ka pa ba? Tama, ang pagtataksil ay sapat na. Pero nagdaos ka pa ng pagdiriwang para sa anak ng iyong kabit, at alam ng lahat. Talagang nakakahiya. Pakiusap, mahal na hari, parusahan siya ng mabigat. Walang hiya. Gusto kitang sipain hanggang mamatay, kailangang pausahan, anong klaseng ugali ito? Mabuti, ang mga mapanghusgang ito, sa wakas ay lumipat na ng target. Hindi na ako ang inaasar. He Shengting. Narito ako. Ikaw ay may maling asal at hindi maayos ang pag-ugali. Simula ngayon. Babaan ang iyong ranggo bilang Yun Kiwei. Ayusin mo ang iyong sarili. Salamat sa kahabagan ng mahal na hari. Prince Ning, sandali lang po. Anong problema? Prince, wala po akong galis sa inyo. Bakit po ngayon? Paulit-ulit nyo akong tinatarget. Sinadya niyong imbestigahan ang aking pribadong buhay. Tungkol dito. Malalaman mo rin. Miss. Bakit ka nagmamadali?
May nagkakagulo. Hindi. May kautusan mula sa hari. Kautusan ng hari, anong kautusan? Para kay General Wei Yuan, ipadala siya sa residence sa timog ng lungsod. Si Eunuch Fuang, ang katulong ng hari, ang personal na dumating. Tinawag ka para tanggapin ang kautusan. Ha? Eunuch Fuang, Miss Deng, matagal na tayong hindi nakita. matagal na tayong hindi nagkita. Ano ang utos ng inyong kamahalan? Binabati kita, Miss Deng. Malaking biyaya ito. Anggapin mo na ang utos. Sa utos ng emperador, narinig namin ang yumaong general ng Hilaga, na si Deng Tong, ang kanyang anak na si Deng Huyin, ay maganda, matalino, at matapang na babae. Natuwa ang inang Rina at ako nang marinig ito. Ang prinsip ning ay 29 na taong gulang, handa na mag-asawa. Kailangan niya ng mabuting babae. Ako'y sumusunod sa kalooban ng langit. Kaya't si Deng Huyin ay ipinagkakaloob kay Prinsip Ning, Xiaose, bilang pangunahing asawa. Sana'y magkasundo kayo, maggalangan, at makinabang sa biyaya ng bansa. Ito ang utos. Ako. Pakakasalan ang prinsipe Ning. Eunuch, baka nagkamali ka. Hindi nagkakamali ang utos ng hari, Miss Deng. Tanggapin mo na. Sa araw ng kasal, formal kang itatalaga bilang prinsesa at ilalagay sa talaan ng maharlika. Eunuch, magsabi tayo ng totoo. Sabihin mo sa akin ang totoo. Nagkasala ba ang prinsipe Ning sa emperador? Binibiro lang ba siya ng emperador? Huwag kang magbiro, Miss Deng. Ang Prinsip Ning at ang emperador ay magkapatid sa ina. Maganda ang relasyon nila. Eunuch, tama ba na ipakasal ako sa kanya? Miss Deng, ang iyong suwerte, nasa hinaharap pa. Miss, malaking biyaya ito. Ang mag-ina ng pamilya He ay mayabang. Laging sinasabing hindi mo kayang umalis sa pamilya He. Ngayon, ikaw ay magiging prinsesa. Siguradong matatakot sila. Kakaiba, talagang kakaiba. Ang prinsipe Ning ang panganay ng inang Reyna. Kung hindi lang dahil noong bata siya ay nagkaroon ng sakit sa paa. Malamang siya ang magiging emperador. Kahit na ganon, gwapo pa rin siya at magaling. At ako, hindi ako makakapag-anak at kakadibosyo ko lang. Walang katuturan na ipakasal ako sa kanya. Baka si Prinsip Ning ang humiling na pakasalan ka. Ay, imposible naman yun. Miss, dumating na si Prinsip Ning. Ha? Bilis, ilagay nyo diyan. Bilis ang mga nasa likod. Dahan-dahan, huwag masira. Prinsip Ning. Ano ito? Natanggap mo na ba ang utos ng pag-aasawa? Narito ako para magdala ng dote. Wow, ilan ba ang dot na ito? Miss Deng, ito ang listahan, 120 ang dote. Pakitingnan mo. Ngayon, hindi ka ba mag-aanyaya sa akin na pumasok? Tuloy po kayo. Mabagal siyang lumakad, hindi halata na may kapansanan sa paa. Ah, iyon. Ang iyong pagiging prinsipe Ning, marahil ang tungkol sa akin. Ay may narinig ka na. Kami ay maaaring hindi bagay. Sa tingin mo ba, Ying, hindi ako karapat-dapat sa'yo? Ah, maling pagkaunawa, prinsipe. Ako ang hindi karapat-dapat sa iyo. Ako ay baog at isang inabandunang asawa, hindi karapat-dapat maging prinsesa Ning. Ito ay kahiyan sa prinsipe Ning, pakiusap na pag-isipan mong mabuti. Lagi kong naririnig na ikaw, Ying, ay isang babaeng mandirigma. Hindi na huli sa mga lalaki, bakit mo pinapansin ang opinyon ng iba? Ano naman kung baog?
hindi tayo magkakaroon ng anak. At ang paghihiwalay, iyon ay dahil sa hindi magandang kapalaran sa pag-ibig, wala kang kasalanan. O sadyang hindi mo ako gusto, Ying? Inaayawan mo ba ako dahil pilay ako? Hindi. Maling pagkaunawa, prinsipe. Kaya pumapayag ka. Magaling. Masaya ako na makakasalan kita, Ying. Sa 18 ng susunod na buwan ng kasal. Ako mismo ang susunod sa'yo, Ying. Ang kasuotan sa kasal ay gagawin ng palasyo, huwag kang mag-alala. Alayanan. Malapit ng mag-30 taong gulang ang prinsipe Ning, ngunit hindi lumalapit sa mga babae. May tsismis na hindi siya makabuntis. Totoo kaya? Deng Huing, lumabas ka. Walang hiya ka, sinisiraan mo ang anak ko kaya naihiyan. Nahihiyang lumabas, ha? Halika tingnan ninyo. Ito si Deng Hui. 10 taong asawa ng anak ko ngunit baog. Tapos siya pa ang nauna magreklamo. Sinisiraan niya ang anak ko, ganyang masamang babae. Dapat bang kulamin ng kidlat? Hindi ba? Binibini, narito ka na. Ang matandang babaeng hina ito ay ayaw umalis sa pintuan natin. Ano? Hindi ka ba nasisiyahan sa desisyon ng emperador? Ako. Kailan ko sinabi iyon? Ang pagbaba ng ranggo ng iyong anak ay desisyon ng emperador. Narito ka't nag-iingay, nagsasabi ng mga pahiwatig. Nagrereklamo sa emperador. Huwag kang magsinungaling. Ikaw ang nagsulsol. Nagpagulo sa mga tao para tulungan ka. Sabihin ko sa iyo. Pagkatapos mong iwan ang anak ko, wala nang magkakagusto sa iyo. Bastos, ang aking binibini ngayon ay ang magiging prinsesa Ning. Hindi mo siya dapat insultuhin. Ha? Prinsesa Ning? Bulag ba ang prinsip Ning? Nagagusto pa sa isang bawog na babae. Prinsesa Ning. Ako pa ang Rina Dowager. Nakakita na ako ng naghahanap ng away, pero yung naghahanap ng kamatayan, ngayon lang. Hanggang Reyna Dowager kayang magpanggap, ilan ba ang ulo mo para pugutan? Chunlan. Opo. Aray, inaapi ako. Binubugbog na manugang ang biyenan. Wala na bang hastisya? Wala na bang batas? Di ba, tama ko. Inay, aray, inay. Inaapi niya ako. Deng Huying. Ang paghihiwalay ay dahil sa pagmamahal, binigyan ka ng konting respeto. Para mag-isip-isip ka at matuto ng pagiging mabuting asawa. Pero ano to, wala pa ring pagbabago, lalo ka pang naging masahol. Hanggang biyenan mo kayang bugbugin, talagang nakakadismaya ka. Yevi, mukhang nalasingkat na lito na. Kung di ka magbabago, huwag kang umasa makikipag-ayos ako. Anak, yung taong tu walang modo, walang pakundangan. Anong pakikipag-ayos pa? Sa ika-negatibo 18 na susunod na buwan. Papakasalan na ni Manyang si Sun-er. Isang legal na asawa at isang pangalawang asawa. Pagsisihan niya yan. Narinig mo? Ika-negatibo 18 ng susunod. Yan na ang huling deadline mo. Pagkatapos noon, kung gusto mo pang bumalik, ikaw lang ang ikakasal. Ika-negatibo 18 ng susunod. Talagang sakto yon. Anong sakto? Ika-negatibo 18 ng susunod. Ikakasal din ako. Ang babae talaga, arte. Ngayong ayusin kita, ayaw mo magpakumbaba. Ika-negatibo 18 pa ng susunod na buwan saka ka lang magpapakasal sa akin. Sige. Sa araw na yon, maghahanda ako ng piging para ipagdiwang ang pagpapakasal sa mag-asawa at ikakasal. Sinong nagsabing ikakasal ako sa'yo? Kung di sakin, kanino ka pa magpapakasal? Ang hari, pinagkasunduan na ang aming dalaga as si Prince Ning. Ika-negatibo 18 ng susunod. Araw ng kasal ng dalaga at ng prinsip. Anong sinabi mo? Isang basurang walang kumuha. Gusto pang pakasalan si Prince Ning. Panaginip mo yan. Napakamataas ng estado ni Prince Ning. Magpapakasal sa isang hiniwalayan? Nakakatawa. Deng Huying, gusto mo lang akong lokohin gamit ang ibang lalaki. Pero huwag mong gamitin si Prince Ning. Kapag nalaman niya to, hindi kanya palalampasin. Nagpadala na nga ng Dory ang prinsip. Mabuti siya sa aming dalaga. Emi, para mainggit ka lang. Huwag kang magmalaki. Ginamit ang sariling gamit bilang dowry. Di ba kayo nahihiya? Kung makakapagpakasal siya kay Prince Ning, puputulin ko ang ulo ko at ipapadyak sa kanya. Sige, maghihintay ako. Kapag dumating ang araw na yon, kung di mo dadalhin ang ulo mo, ikaw ang anak ng tupa. Deng Huying, ang ugali mo.
Sobrang pinalaki ko. Ngayon, talagang paparusahan kita. Sige. Ang galing. Ang galing ng kilos mo. Matagal na akong hindi nag-practice, medyo nangangapa na. Pero sapat na ito para sa tulad mong walang kwenta. Ikaw. Anak. Mahina ang tuhod, hindi matatag ang hakbang. Ting, sobra ka sa kalibugan. Mahina ka, hindi mo ako kayang talunin, gusto mo pang mag-commander. Lasing ako ngayon, kaya hindi ko nailabas ang tunay kong lakas. Kung hindi, isang babae lang, paano mo ako matatalo? Nanay, umalis na tayo. Huwag na nating pansinin ang bruhang ito. Tara na. Nakakainis, bulag ako noong araw. Kaya ko napili ang ganitong klase. Inay, siya. Wala akong gana sa ang daming magagandang babae. Bakit kailangan si Deng Huying pa? Hindi pa nga siya makapag-anak. Paano na ang Ning Manor? Mawawala ng tagapagmana. Inay, siya lang ang gusto ko. Siya lang ang pakakasalan ko. Hindi ako pumapayag. Kung hindi kayo pumapayag, mas gugustuhin kong mag-isa habang buhay. Ikaw. Pwede mo siyang pakasalan, pero pipili ako ng ilang magagandang babae para sa iyo. Hindi naman pwedeng mawalan ka ng tagapagmana. Hindi, siya lang ang gusto ko. Inay, gusto niyo bang magaya ko? Kay Ting. Tayo ay maharlika, hindi natin siya hinahamak. Anong karapatan niyang mamili? Hindi pa nga kayo ikinasal. Kontrolado ka na niya. Huwag mo siyang palaging sinusunod. Alam naman ng inay ang ugali ko. Huwag niyo akong pilitin. Sige, bukas papasukin siya sa palasyo. Matagal ko na siyang hindi nakikita. Makikipag-usap ako sa kanya. Inay, Hindi ko naman siya kakainin. Kahit pangit ang manugang, kailangan pa ring makilala ang biyenan. Gusto mo bang hindi na kami magkita pa? CJ. Sasabihan ko siya ng maaga. Basta. Huwag mong saktan siya. Ma'am. Aray, ang sakit-sakit. Magnanakaw ka pa, traidor ka. Sasampalin kita hanggang mamagit ang kwet mo. Misericordia, ginagawa ko lang ang utos ni Matanda. Wala akong magawa, senyorita. Noon pa sa bahay, tinutulungan mo na. Yung matandang bruha na apihin ako. Nang pinaparusahan ko siya. Nakalimutan kong sampalin ka rin. Napakalupit at tuso mo. Hindi ka ba natatakot na malaman ito ni Prinsip Ning? At takasan ka niya? Kahit nakita niya, ito ay pag-aayos ko. Ng mga gawain sa loob ng aking bahay, wala siyang pakialam. Umalis ka na. Mga tauhan, dalhin niyo siya palayo. Opo. Prinsip, tingnan mo siya, isa siyang bruha. Kung pakakasalan mo ang ganitong babae, magiging magulo ang buhay mo. Prinsip. Paano ka nakapasok? Senyorita Deng, ako po ay pumasok sa pag-akyat sa peder. At binuksan ang pinto para sa prinsip. Mga walang silbi sa bahay, hindi man lang napansin. Prinsipe, nakita mo na kanina kung paano ko pinaparusahan ang mga alila. Ganito ako palagi. Kung sa tingin mo ay hindi mo ako kayang tiisin, pwede ka pang umatras sa kasal.
Kailan ko sinabing atras ako? Nasaktan ba ang kamay mo? Si Heshengting at ang kanyang ina. Ang nang-api sa'yo. Hindi naman siguro. Galit lang ang matanda, akala niya ako ang dahilan. Kung bakit nawala ng trabaho ang anak niya. Mukhang hindi pa rin nila ako iginagalang. Pinangahasang apihin ang magiging prinsesa ko. Isang mangmang na babae lang sa probinsya, ganyan ang ugali. Hindi marunong maging marangya. Kung hindi siya nanggulo noon, hindi sana umabot sa ganito ang sitwasyon. Ngayon, hindi ka pa ba nakakalimot sa kanya? Anong ikamimiss ko? Basura lang iyon, marumi na. Kung sino ang gusto, kunin niya. Ganyan ka pa rin katapat tulad noong bata ka. Ang mga nangyari noong bata, hindi ko na gaanong naaalala. Ako na ang bahala na alalahanin. Noong bata ka, laging kang dikit sa akin. At sinabi mo pa, napakakasalan mo ako paglaki. Sayang lang, sumunod ka kay General Deng sa hangganan. Pagbalik mo sa kabisera, ikakasal ka na sa iba. Hindi ko na maalala. Tulong. Bakit ganun ang tingin niya sa akin? Parang ako pa ang masama. Bukas, tatawagin ka ng inang Reyna sa palasyo. Baka pagbantaan lang ako. Ngayon, kahit anong sabihin niya sa'yo, desidido na akong pakasalan ka. Kung may masasakit siyang salita, huwag mo nang pansinin. Wala na bang pag-asa ang kasal? Ngayon, tradisyonal akong lalaki. Desisyon na to, hindi na mababawi. Maliban na lang kung ayaw mo sa aking may kapansanan. Kung ganon, hindi kita pipigilan. Sino ba ang magkakagusto sa akin tulad? Mag-isa na lang ako habang buhay. Walang kasama. Hindi naman. Maganda ang itsura at kakayahan ng prinsipe. Maraming babae sa kabisera ang gusto kayo. Kasama ka ba? Ah, syempre. Ayaw nga sa kining. Para saan pa ang buhay ko? Hindi. Hindi. Pakakasalan kita, prinsipe. Ako na ang bahala sa inang Reyna. Ying, alam kong mabuti kang tao. Parang naloko ako. Sumasamba ako sa inang Reyna. Tumayo ka. Umupo ka. Inang Reyna, mahigit 10 taon na kitang hindi nakikita. Wala kang pinagbago. Mas maganda ka pa ngayon. Kaysa dati. Huwag mong isipin na papayag ako sa'yo. Sa totoo lang, kahit utusan ako ng emperador, hindi ko papayagang pakasalan mo siya. Akala ba ng inang Reyna, gusto kong pakasalan ang prinsipe? Kakadiborsyo ko lang. Kung magpapakasal ako agad. Maraming magsasalita. Mahirap para sa akin. Ano? Ayaw mo? Hindi. Gusto ko. Mahirap man. Desidido pa rin akong harapin ito. Inang Reyna, alam niyo ba kung bakit? Bakit? Siyempre, dahil sa inyo, Inang Reyna. Ako. Noong bata pa ako, pasaway ako sa palasyo. Hindi niyo ako pinagalitan, binigyan piyo pa ako ng merienda. Noon pa lang, alam ko na. Kayong ang pinakamabait na matanda. Sa totoo lang, anak. Gustong gusto kita. Kung malaman ng iba ang kasal niyo, siguradong pupurihin kayo. Dahil makapatawad at mabait sa anak ng tapat na lingkod. Mem. Tama ka. Kung iba ang nasa kalagayan ko, hindi ganon kabait. Siyempre naman. Tulad ng dating biyanan ko. Laging iniinsulto ako dahil sa paghiwalay namin. Kaya swerte kong nakatagpo ng biyanang tulad niyo. Parang nagliyab ang puntod ng aming angkan. Hindi ko hahadlangan ang kasal niyo. Pero ang usapin ng anak, ang katawan mo. Nakapagpakonsulta ka na ba sa doktor?
Opo, malusog po ako. Pero hindi ko alam kung saan nagkakamali. Ganito na lang, magpakasal muna kayo ni Prinsip Ning. Kung wala pa ring anak pagkatapos, doon na lang. Maghahanap ako ng 2 kabit para sa kanya. Ano sa tingin mo? Sumasang-ayon ako. Sumang-ayon ka. Hindi ka nagali o nagwala. Bilang ina, natural lang para kay Inang Reyna na gusto niyang magkaroon ng apo. Bilang legal na asawa, dahil hindi ako magkaanak, dapat kong isipin ang kapakanan ng asawa ko. Mabuti. Mas makatwiran ka pa kaysa sa inaasahan ko. Magaling. Mabuting bata ka. Tutol ako. Se, hindi ba't may tungkulin ka? Bakit hindi ka sa korte? At nandito ka? Natatakot ka bang sasakaling ko ang asawa mo? Ina, ayaw ko ng kabit. Sumang-ayon na si Ying. Hindi mahalaga ang pagsang-ayon niya. Ngayon, halika sa labas, may sasabihin ako sa'yo. Ina, aalis muna kami. Inang Reyna, aalis na po muna ako. Sige, sige. Mahal na prinsipe, ano nang nangyari sa'yo? Bakit hindi mo tinanggihan ng ipadala ng ina mo ang mga babae? Sumang-ayon lang ako sa prinsipe na kumbinsihin ang Reyna na payagan ang kasal natin. Matagal bago pumayag ang Reyna at tungkol sa mga babae. Hindi naman siguro masama, di ba? Gatas ng babae si Shane. Nagalit ka ng husto. Pero wala kang pakialam kung may ibang babae sa paligid ko. Ying, baka naman. Hindi talaga ako importante. Hindi naman ganoon ang ibig kong sabihin. Ying, nasasaktan ako. Sumang-ayon ka man sa salita na pakasalan ako. Pero sa puso mo, siguradong ayaw na ayaw mo, di ba? Bakit ba yan sa akin, Shane? Bakit hindi mo kami pantay na tratuhin? Gusto mo bang magwala ako sa iyo? Hindi ba't gusto ng mga lalaki ang maraming asawa? Si Heshenting pa nga ang nagsabi dati. Ako lang ang kanyang buhay pero sa huli. Ayaw na sa akin dahil masyadong mahigpit at may hinanakit pa sa akin. Iba ako sa kanya, Ying. Kung wala ka, hindi ako mag-asawa. Kung hindi, bakit ako nag-isa? Sa loob ng mahabang panahon, Prinsip. Sa tingin ko, bilang prinsipe at napakabuti mo. Hindi dapat ako ang dahilan para mawalan ka ng anak. Ying, ikaw lang ang gusto ko. Wala akong ibang kailangan. Uwi na ako para kunin ang mga damit. Mali ang direksyon mo. Alam ko, Ying, hindi ako nagmamadali. Mahaba pa ang panahon natin. handa na ba ang mga damit para sa hilaga? Huwag kang mag-alala, miss. 5,000 piraso ang handa na. At ipapadala ng paunti-unti. Mas maaga ang lamig ngayon kaysa dati. Bilisan nila sa daan. Ang daya mo, binili mo ang napakaraming damit. Pero hindi ka nagbayad. Ibalik mo. Ano yan? Parang may away sa labas. Sabi ko na sa iyo, pupunta ka sa ding residence sa Chongrenfang. May magbabayad doon. Hindi naman hindi magbabayad. Hindi lang muna ngayon. Hindi pwede. Kung lahat ay katulad mo, magbibigay lang ng pangalan at kukuha ng gamit, saan kami maniningil? Nanay ako ng General Weiwan, magnanakaw ba ako sa iyo? Kung hindi biglang lumamig, hindi ko kailangan ang mga damit mong iyan. Hindi, ibalik mo. Ibalik mo. Ano yang ingay? Yun na to. Boss, dumating ka na rin. Itong matanda. Kumuha ng dami sa tindahan namin, ayaw magbayad, di pa makaalis. Nandito ka rin pala, masamang babae. Ikaw ang may kasalanan. Inahiya mo ako sa labas. Bayaran mo na ang utang ko. Miss, siya ba ang dating biyenan mo?
Siya nga. Deng Huying, itong tinahan. Sa'yo rin ba? Ayos yan. Piliin mo ang mga damit na kasya sakin. At ipadala sa bahay ko, pati sa anak ko. Kung maantala ang taglamig ko, babalatan kita. Akala ko sino nagpapatawa. Ikaw pala. Walang hiya mong matanda. Ano? Gipit na ba kayo sa bahay? O ipinanganak kang pulubi? Na humihingi sa bawat makakita? Deng Huying, biyanan mo ako. Hinahamak mo ako. Hindi lang hamak, gusto pa kitang bugbugin. Kung hawakan mo ako, isusumbong kita sa hari. At mapapahamak ka. Miss, ikakasal ka na kay Prince Ning. Kung maabot sa palasyo, masasama sa'yo. Sinong nagsabing ako ang gagawa? Pumunta sa Kyungshoufu at sabihin sa kanila ang tungkol sa lumang ina ni General Wei Yuan. Nag-istambay, nanloko at nagnakaw dito. Sag, Walang utang na loob. Isusumbong mo ako, biyanan mo. Hindi ko papayagan ang anak ko na pakasalan ka. Matanda, nagwala ka rito tapos sa alis? Di ganun kadali. Bigyan ako ng lubid, kapusin nyo. Deng Huying, bitawan mo ako. Deng Huying, hayop ka. Bakit ngayon ko lang nalaman ang katapangan mo? Dati, tiniis ko para sa kapayapaan. Pero ngayon, bakit ko pa tiniis? Sa pagtitiis ko. Lumaki ang ulo mo, matanda. Miss, dumating na ang pulis. Sino ang nagreklamo? Ako po. Si Jangi, He. Nagnakaw sa tindahan ko, nahuli ng tauhan ko. Ayoko sanang lumaki. Pero ayaw magbayad at nagmalaki pa. Sabit siya ay ina ng General Wei Yuan. Hindi totoo. Nagutos na ang emperador na ibaba ang ranggo ni Xi Jinping. Pero ginagamit pa rin niya ang pangalan ng loloko. Talagang kawalang galang naman to. Huwag kang mag-alala, Ginang Deng. Hindi namin palalampasin ang ganitong gawi. Dadalhin na namin siya at babatuhin ng 20 bisis. Magtanda ng husto. Salamat sa inyong pag-intindi. Dalhin siya. Opo. Ara na. Bitiwan niyo ako. Hindi ko hayaang pabayaan kayo ng anak ko. Bitiwan niyo ako. Ang sakit-sakit. Inay, anong nangyari sa inyo? Anak. Yung Deng Huying na yon, ang demonyo. Naglakas loob pang magsumbong sa awtoridad para dakpin ako, at dahil sa kanya, nabatuhin ako ng 20. Nabiyak na ang puwit ko. Mabilis, humanap ka ng doktor para tingnan ako. Bilisan mo. Maghanap ka ng doktor para sa akin, ngayon din. Sag, mga patay na ba kayong lahat? Ganito na ang sakit ng nanay ko. Wala pa rin naghahanap ng doktor? Ginoo, sa libro ng bahay. Wala ni isang pirasong pila. Talagang wala tayong pambayad. E di humingi kay Manyang. Ayaw ibigay ni Ginang Du. Kunin nyo siya rito. Huwag na, nandito na ako. Manyang, yung dating sahod ko. Hindi ba sa'yo lahat yon? Bigyan mo ng pera. Mapatingin si inay. Kaninang umaga, hindi ba binigyan ko si inay ng 20 tael? Wala pang nagagamit. Inay, nasaan ang pera? Hindi ko maalala kung saan ko inilagay. Pakikuha ulit ng konti sa kanya. At ayos na yon. Hindi ko rin maalala kung saan ko inilagay. Kung wala talaga, tiisin muna ni inay. Ikaw, babaeng ahas. Ikaw.
Ikaw, naglakas loob kang sumagot sa akin. Naniniwala ka ba? Napapayag akong hiwalayan ka ng anak ko. Asawa. Ganito lang kaliit ang sahod mo. Sa pagpapalaki ng bata, lahat ng bagay ay nangangailangan ng pera. At malaki ang gastos para sa mga tauhan ng bahay. Ako. Talagang hindi sapat ang kinikita para sa mga gastos. Inay, huwag na kayong magpangga. Nasaan ang pilak? Eto na. Ginoo, wala na ring bigas at harina sa kusina. Bumili ka agad. Teka, hindi pwede. Hindi pwedeng sa pera ko bibilhin ang bigas at harina. Manyang ang magbayad. Wala akong kera. Ako. Ang 10 taong sahod ng anak ko, sa'yo lahat napunta. At may mukha ka pang magreklamo ng kahirapan. Tama rin naman. Manyang. Nasaan ang pera mula sa mga nakaraang taon? Ayos. Kayong dalawang mag-ina, nagtutulungan para apihin ako, no? Kung ganoon, isasama ko na rin ang anak ko. Maghiwalay na lang tayo ng kamumuhay. Manyang. Huwag kang pumunta. Hanapin mo si Dumanyang. Isang labas lang siya, nang aapi na sa iyong ina. Mas mabuti pa si Huying, hindi ako nag-aalala. Huwag ka ring hanap kay Deng Huying. Siya ang nagdulot nito sa akin. Inay. Si Huying, galit lang dahil sa pag-ibig, nag-alma sa atin. Isipin mo, mahal na mahal niya ako, nalaman na may iba ako. Siyempre mahirap tanggapin, naiintindihan ko. Inay, huwag ninyong kalimutan, sa loob ng 10 taon. Hindi tayo gumastos ng kahit piso dahil kay Huying. Ang lahat ng gamit ninyo, pinakamaganda. Tama ka nga. Sige na, basta lumuhod siya at humingi ng tawad. Hindi ko na siya pag-initan, payagan ko kayong magbalikan. Ang bait ninyo, susuyuin ko na siya. Maaga kang umuwi, masakit ang puwit ko. Wang Ye, bakit ka nandito? Dinala ko ang mananahi mula sa palasyo para sukatan ka. Para sa kasal. Sige, papasukin mo sila. Miss, may problema. Si He Shengting, hinahanap ka ulit. Bakit siya nandito ulit? May dala raw siyang paborito mong bingka. Bingka. Sige, haharapin ko siya. Ngayon, Wang Ye, sandali lang po kayo dito. Kung hindi ko siya papatayin ngayon, hindi ako Deng. Huying, lumabas ka rin, alam ko. Hindi mo ako pababayaan. Tingnan mo, dinalhan kita ng bingka. Matagal akong pumila para makuha ito. Bingka. Yung paborito mo sa kanto. Dati, kapag binibilhan kita nito,
Sobrang saya mo. Lumapit ka. Huying, natouch ka sa asawa mo. Kahit pasaway ka, lalaki ako. Hindi kita pag-initan, babae ka lang. Walang hiya ka, lumayas ka. Wala kang narinig, bingka pa. Gutom na gutom ba ako para mabayaran ng isang bingka, pilinggera ka. Sukob ka ngayon. Ipapakita ko sa iyo ang hirap ng buhay. Wang Ye, talaga bang pakakasalan mo si Miss Deng? Pag-isipan mo ng mabuti. Suklaman ka. Pinatay mo ako. Mabuti pa nga yung palo ko kung babalik ka pa. Puputulin ko yung ari mo. Swerte mo't pinakasalan kita. Babaeng halimaw. Sino pa ang kukuha sa'yo kung wala ako? Ying, masakit ba ang kamay mo? Ang lakas ng palo mo, namamaga na siguro yan. Prince Ning. Your Highness. Anong ginagawa mo rito? Lord He, ako dapat ang magtanong niyan. Si Ying ang magiging prinsesa ko. Ikaw, isang dating asawa na walang karapatan. Bakit mo siya ginugulo? Hindi mo ba ako iginagalang? Ano? Magiging prinsesa? Nagbibiro ka lang, di ba, Your Highness? Ang relasyon natin, Lord He, ay hindi pa sapat. Para magbiruan. Your Highness, anong iniisip mo? Ikaw ay prinsep. Maaming babae ang gusto sa'yo, lalo na. Naging asawa ko si Deng Huying. Paano siya magpapakasal sa'yo? Hindi ako pumapayag. Lord He, hiwalay na kayo ni Ying. Wala na kayong koneksyon. Pakakasalan ko ang mahal ko. Hindi ko kailangan ng permiso mo. Your Highness, nalilito ka. Siya. Anong meron kay Deng Huying? Tingnan mo ang ginawa niya sa akin, napakalupit. At masama ang pangangatawan niya. 10 taon kaming kasal, wala siyang anak. Gusto mo bang mawalan ng tagapagmana? Ishengting. Mag-ingat ka sa salita mo. Ang pag-aanak namin ng prinsesa ko ay wala kang pakialam. Ah, Deng Huying. Kaya pala gusto mong hiwalayan ako. Nakakilala ka na pala. Ng prinsep, ang pagkuha ko ng kabit ay para magkaanak, pero ikaw, nangangaliwa ka. Walang hiya. Ang daldal mo. Deng Huying, ako. Hindi ko hahayaang maging prinsesa ka. Tanggalin mo iyang tinapay mo. Maglagay ng mga gwardiya sa prinsesa, bantayan siya araw-gabi. Huwag hayaang lumapit si Hishengting. Sige. Hindi na kailangan yan. Sige, Shinting. Hindi naman kalaban. Kahit hindi kanya kayang talunin, ayaw kong magkita kayo. Kung hindi ko nakikita, hindi ko naisipin. Mabuti na rin. Ying, ang galing pala ng kung fu mo. Si Hishengting na ito, dati ring general sa ilalim ng iyong ama, ay hindi mo pa rin kayang talunin. Ako rin ay isang general sa ilalim ng aking ama. Nakapunta ka na ba sa digmaan? Siyempre naman.
Lumang kwento na iyon, hindi na dapat pag-usapan. Narinig ko dati kay Prinsipe sa ilalim ni matandang General Deng. May isang mahusay na mandirigma, nagsusuot ng pilak na maskara, gumagamit ng do. Mahusay sa mga sorpresa at bigla ang pag-atake. Sa bawat labanan, laging may daladalang kawal na kabayo, sumusugod mula sa likod o gilid. Nagulat ang mga Turko, tinawag siyang Silver-Faced Young General. Ang Silver-Faced Young General na ito ay bangungot ng mga Turko. Pero pagkatapos ng isang labanan, bigla na lang siyang nawala. Walang nakakita kung buhay o patay, Ying. Nakapunta ka sa digmaan, kilala mo ba siya? Hindi ko siya kilala. Bihira akong magtanong tungkol sa mga gawain sa hukbo. Tama ka. Ano, lumusog na naman ba ang mga Turko? Sa mga nakaraang taglagas, maliit lang ang panggugulo nila. Para lang mangagaw ng mga kailangan sa taglamig. Pero ngayong taglagas, hindi ligtas ang hilagang hangganan, maraming bayan sa hangganan ang nasako. Ang mga mamamayan ay nawalan ng tahanan. Wala bang ipinadala ang korte? Wala bang isang general o komandante? Nanghihina ang mga militar, kulang sa pondo, mababa ang morale. Ang kakulangan sa pondo ng militar ay hindi lang ngayong taon nangyari. Nag-aalala rin ang aking ama at kapatid, madalas silang gumagamit ng sariling pera para tumulong. Pero hindi naman nila napapaurong kahit isang hakbang ang hilagang hangganan. Ang kasalukuyang general na nagbabantay ay ang dating matalik na tauhan ng aking ama. Kung ilang bayan sa hangganan ang nawala, ibig sabihin malaki ang puwersa ng mga Turko. Hindi maliit na grupo, kundi pagsusubok bago ang malawakang pagsalakay. Dapat mag-ingat ang korte. CJ. Sisiguraduhin kong paalalahanan ang aking kapatid na prinsipe. Kung gumaling lang ang aking paa, gusto ko ring pumunta sa digmaan. Para protektahan ang bansa at ang mga tao. Sayang lang, may kapansanan ako, wala akong magawa. Sa palasyo, sa Chongwen Hall, maraming aklat. Baka sakaling makita sa mga libro ang lunas sa iyong karamdaman. Sa mga nakaraang taon, maraming medikal na aklat ang hinalungkat ng mga manggagamot ng korte. Kahit sila ay walang magawa, ang paa kong ito mukhang hindi nagagaling. Kung gayon, Prince, maaari mo ba akong tulungan? Pwede ba akong pumunta sa Chongwen Hall? Una, makakatulong ako sa iyo na tingnan kung may paraan para sa iyong kondisyon. Pangalawa, gusto ko ring malaman kung bakit ako hindi nagkakaroon ng anak. Mamaya, hihingi ako ng token sa kapatid ng emperador. Para mabigyan ka ng pahintulot na makapasok at lumabas sa palasyo at sa Chongwen Hall. Salamat, Prince. Ying, ang tawag mong prince ay parang malayo. Dati. Si Jage ang tawag mo sa akin. Hindi na tayo bata ngayon. Pero gusto ko pakinggan, sige na. Si Jage. Mabait. Nakakakahiya. Naroon ang Chongwen Hall sa timog, ipapasyal kita. CJ, Xiao Lihua, nakita mo ang prinsesa. Bakit hindi ka sumaludo? anong ingay yon? Tara, tingnan natin. Tara, Tingnan natin kung paano kita ayusin ngayon. Mga tao, hawakan siya. Paluhurin mo siya para humingi ng tawad. Anong ginagawa ninyo? Ako ang panganay na prinsesa, ate mo. Bakit ako luluhod sa'yo? Bitawan niyo ako. Anak ng masamang tao, ang lakas ng loob mong sumagot sa akin. Ang ina mo ay dating tagapag-alaga ng emperador noong nasa palasyo pa lang siya. Kalimutan na siya ng emperador. Pati na ang anak niyang babae. Anong klaseng ate ka? Lumuhod. Bilisan mo, lumuhod. ano nang nangyayari rito? Sinong nakikialam? Tiyuhin. Ikaw pala. Pinyang, anong ginagawa mo? Isang babaeng tagapaglingkod na walang galang, sumalubong sa akin. Sinasaway ko lang siya. Tiyuhin. Sino ka? Ako ang panganay na prinsesa. Xiao Lihua. Pinyang, anong nangyari sa'yo? Hindi mo pa nakikilala ang sarili mong ate.
Tiyuhin, hindi ko kasalanan to. Bigla na lang siyang sumalubong sa akin. Akala ko, isa lang siyang babaeng tagapaglingkod na walang mata. Kahit babaeng tagapaglingkod, hindi dapat ganito kalakas ang pambubulo. Tingnan mo ang itsura ng ate mo dahil sa'yo. Humingi ka ng tawad. Ayaw ko. Ako ang tunay na anak ng Rina. Paano ko hihingi ng tawad sa isang masamang tao? Huwag kang magsinungaling, Pinyang. Kanina, akala ko. Hindi mo talaga siya nakilala. Ngayon, mukhang. Sinasadya mong inaapi siya. Huwag kang makialam, tiyuhin. Huwag kang bastos. Ama, Pinyang, sino ang nagturo sa iyo na magsalita ng ganyan sa iyong tiyuhin? ama, Humingi ka ng tawad sa iyong tiyuhin. ama. Huwag kang magpakit. Humihingi ka ng tawad. Paumanhin, tiyuhin. Dapat humingi ka ng tawad sa iyong ate. Ed? Ikaw si Lihua? Ama, Ano ang nangyari sa mukha mo? Sino ang nanakit sa iyo? Si Pinyang. Humihingi ka ng tawad sa iyong ate. anong problema kung sinaktan ko siya? Anak siya na masamang tao. Bastos siya sa akin. Nakakahiya ka. Mahal kita. Hindi para mambuli ka. At kayo, bakit ninyo pinabayaan ang prinsesa? 10 palo bawat isa. Magpaparusa kayo. Opo. Fuwang, dalhin mo ang panganay na prinsesa para magamot. Opo. Salamat, ama. Prinsesa, sumama ka sa akin. Emem. Nasobrahan ko sa pag-spoil kay Pinyang. Pasensya na, kuya at manang. Hindi po ako makapagsalita. Mahal na hari sa palasyo, sinusunod lang ang makapangyarihan. Si Lihua ay prinsesa sa ngalan lamang, hindi sa katotohanan. Kaya naman siya inaapi. Naalala ko, maagang namatay ang ina ni Lihua. Nakalimutan ko. Bukas, gagawin kong prinsesa si Lihua. Nakalimutan pa ang sariling panganay na anak. Napakalimutin ng emperador. Pero, hindi pinansin ng reyna, siguradong sinasadya niya. Inay, si ama, para kay Tsao Lihua. Sinaktan ako ng babaeng iyon. Tulungan mo ako. Ano? Sinaktan ka ng iyong ama? Yem. Bastos sa akin si Tsao Lihua. Inapatawad ko siya nang makita ng tiyuhin. Pinagalitan niya ako sa harap ng lahat. Sumagot lang ako. Sinuportahan siya ni ama at pinagalitan ako. Nakakainis. Si Prinsipning gusto pang pakasalan ang babaeng iyon. Malaking paglabag na ito at ngayon ay inapi mo pa ang nakababata. Mas malala pa, kinampihan siya ng amang hari at pati yung babaeng asawa niyang palaaway. Dahil sa pakikialam niya, napansin siya ng amang hari. Isang pilay, isang baog, sakto talaga. Huwag kang magsalita ng ganyan. Wala naman akong maling sinabi. Inang Rina, kapag nanganak ka na ng tagapagmana, siya'y magiging susunod na hari. Ipapatay mo silang lahat. Ikaw talaga. Bilang pinuno ng buong palasyo at alinsunod sa kinaugalian. Hinahayag ko ang pagiging prinsesa ng panay na anak na babae, si Xiao Lihua. Bilang prinsesa Lihua, gawing simple ang lahat ng seremonya. Dapat mong sundin ang mga alituntunin at huwag sumuway sa kagustuhan na nasa itaas. Nagpapasalamat ang iyong anak, Inang Rina. Ang ganda, prinsesa. Prinsesa, kami po ay inutusan ni Rinang ina na turuan kayo ng wastong asal. Magsimula tayo sa pagluhod. Lumuhod kayo ng maayos, ituwid ang likod. Tiya, may suga pa po sa binti ang prinsesa. Hindi pa nagsasalita ang iyong Panginoon. Bakit ka nakikisali? Walang modo. Bakit niyo siya hinampas? Dahil sa kawalan ng modo ng alipin. Kaya nawalan din ng modo ang prinsesa. Dapat siyang patayin. Upang hindi maligaw ng landas ang prinsesa. Mga tauhan, dalhin ninyo ang utusang ito. Huwag, prinsesa, bitawan ninyo siya. Bitawan. Saan mo kinuha ang karapatang hawakan ang tauhan ko? Siyempre mula sa akin as sa Inang Rina. Masamang tao ka.
Huwag mong isipin na makakabangon ka dahil naging prinsesa ka. Ipaparamdam ko sa iyo ang pagiging iba mo sa akin. Ano pang hinihintay ninyo? Hatakin ninyo ang babaeng ito at paluin hanggang mamatay. Huwag. Bitawan siya. Mula pagkabata. Si Liu Er lang ang laging kasama ko. Prinsesa Pinyang, pakiusap, patawarin mo siya. Sig, lumuhod ka at dilaan mo ang sapatos ko. At pag-isipan ko. Hindi pwedeng gawin yon ng prinsesa. Mas gugustuhin kong mamatay kaysa makita kang mapahiya. Sampalin. Bibilang ako hanggang 3. Kung ayaw mo, hintayin mo na lang ang kanyang bangkay. 3. 2. Prinsesa. Huwag, prinsesa. Tumigil ka. Bitawan mo ako, prinsesa. Tigilan ninyo. Ayos lang ba kayo, prinsesa? Ikaw na naman. Nakita ko na po si Prinsesa Pinyang. Sinabi ko bang tumayo ka na? Ayon sa kaugalian, kapag bumati ang isang babae sa prinsesa, dapat sabihin ng prinsesa na tumayo ka. Ngunit parang hindi magaling ang pag-aaral ng prinsesa sa asal. Nakalimutan pa. Mukhang hindi naging maayos ang pagtuturo sa prinsesa ng wastong asal. Ang kapal ng mukha mo. Isang karaniwang babae na walang ranggo. Nangahas pang punahin ang prinsesa. Tumawag ng tao para sampalin siya. Ipakita ang pagkakaiba ng ranggo. Ano, hindi mo ba masasabi? Ang itsura mo. Wala ni katiting na ugali ng tunay na anak ng reyna. Palaging gumagamit ng kapangyarihan. Inaapi ang panganay na kapatid. Ganito ba ang pusong anak ng Hansa Joyon? Ikaw, masamang tao ka. Huwag mong isipin na pag nakapag-asawa ka sa lalaking iyon, magiging rina ka na. Ano ang tawag mo kanina kay Prince Ning? Wala kang pakialam. Walang galang sa matatanda, walang pigil ang bibig. Nasaan ang iyong mabuting asal? Kinain na ba ng aso? Patay na ba kayong lahat? Patayin ninyo siya. Mukhang hindi kayo natuto sa pagpalo ng emperador, ha? Sige, ako na ang prinsesa ang kikilos. Nabali ang braso ko. Dislokasyon lang. Higa na, prinsesa, naghahanap ka ng kamatayan. Ano, gusto mo bang maulit pa, prinsesa? Hintayin mo lang. Tiyahing Rina, sanay na si Prinsesa Pinyang sa pagiging mapang-api. Talagang magkakagalit siya sa inyo. Pasensya na. Ako ang may kasalanan sa nangyari sa'yo. Simula nang magpa siya akong kumilos, hindi ako takot sa kanyang paghihiganti. Ikaw ang dapat alalahanin, mag-isa ka sa palasyo na walang katulong. Mag-ingat ka sa lahat ng bagay. Aking, may nagsabi sa akin na nagkaroon ka ng komplikasyon sa pagbubuntis. Ayos ka lang ba? Mahal na hari. Ang babaeng ikakasal kay Prince Ning ay sobrang abusado. Naglakas loob pa siyang saktan ang ating anak ng ganito. Dapat ninyo siyang ipagtanggol. Ano ba talaga ang nangyari? Ngayong araw, mabuti ang loob ko. Naglabas ako ng utos. Nagawing prinsesa Li Hua ang panganay na prinsesa. At pinaturuan siya ng etiketa ng babaeng opisyal. Ngunit hindi lang siya nagpasalamat. Sinigawan pa niya ang opisyal at si Pinyang na bata ay deresong magsalita. Naisip niyang ang ginawa niya ay kawalang galang sa akin. Kaya pinagalitan siya ng 2 beses at pagkatapos, si Deng Huying na nadaan. Nang walang pag-aalinlangan, binaklas ang braso ni Pinyang. Baka may pagkakamali, kahit na ang Rina ay anak ng general. Hindi siya taong walang katwiran. Si Pinyang naman ay mainitin ang ulo, mabilis magalit. Ang hari, para sa isang dayuhan, ayaw tulungan ang aming anak. Siya ang pinakamamahal ninyong prinsesa. Ngayon, inapi siya ng isang anak sa labas at ng isang babaeng ikalawang pagkakasal. Nang api ng husto, talagang nakakaawa siya para sa akin. Ganito na lang, kausapin ko muna ang kapatid ko bago magdesisyon. Ang taong tulad niya, hindi dapat maging prinsesa. Magdudulot lang ng kahihiyan sa pamilya. Dapat parusahan siya ng husto, Your Majesty. Kanselahin ang kasal. Sa loob ng mahabang panahon, sa wakas ay nakahanap ang kapatid ko ng taong gusto niya. Paano ko siya bibigyan? Magpahinga ka muna tungkol dito. Ako na ang bahala. Your Majesty. Inay, narinig ko sa labas.
Si tatay. Pinagtanggol pa niya ang babaeng iyon. Magkapatid sila ni Prince Ning. Malapit ang loob nila. Hanggat nandyan si Prince Ning, hindi niya gagalawin si Deng Huying. Inay, kailangan ba talagang apihin ang anak ninyo kapag naging manugang na siya? Lalo pa niya akong apihin. Huwag kang umiyak. Ako ang Rina. Hindi ko siya kayang kontrolin. Huwag kang mag-alala. Hindi ko hayaang maging prinsesa siya. Ngayon, ako na. Okay lang, Prince. Kaya ko. Kahit may kapansanan ako, kaya kitang tulungan. CJ, Anong nangyari? Mukhang malungkot ka. hi. Nakita ko ulit si Princess Pinyang. Inaapi niya ang panganay. Hindi ko napigilan. Pinagbuhatan ko siya ng kamay. Baka, magdulot ito ng problema sa iyo. Pero ganito talaga ako. Hindi ko kayang tiisin. Kanina, nang tanungin ng emperador, ipinaliwanag ko na. Para sa'yo, huwag kang mag-alala. Hindi ka niya pagagalitan. Paano mo nalaman? Naaway ko si Princess Pinyang. Hindi ko alam ang buong kwento. Pero siguradong kasalanan ni Pinyang. Walang duda. Hindi mo naman alam ang detalye. Paano mo nasabi? Mabuti kang tao. Hindi ka nagkakamali. At si Pinyang may masamang record. Siguradong siya ang may kasalanan. Pinaalalahanan ko na ang emperador. Nadisiplinahin si Pinyang. Huwag siyang magpabaya. Siya ang emperador. Wala bang problema sa pagsasabi mo nito? Simula pa nakadepende na sa akin si Ahen. Kahit naging emperador siya, kapatid ko pa rin siya. Wala yon. Noon pa man, sinabi niya kung gusto natin ng anak. Mag-ampon tayo mula sa kanya. Pagbalik, maghanap ka. Kung may gusto ka, dadalhin natin. Pwede palang ganoon. Kung wala kang gusto, okay lang din magiging tayo lang. 2 tao, masaya naman. Usapan natin yan mamaya. Alam kong nasaktan ka noon. Ang ibig kong sabihin, kahit gaano karaming pangako, baka hindi ka pa rin mapanatag. Mas mahalaga ang gawa kaysa sa salita. Huwag kang mag-alala balang araw. Pagkakatiwalaan mo rin ako ng buong puso. CJ, Reyna, nalaman ko na. Ang dating asawa ni Deng Hiying, si He Shengting, may ilang babae sa labas. Isa sa kanila, ang pinakamatagal, si Liu San, insan ni He Shengting. Sumama sa kanya ng ilang dekada, nagkaanak pa ng babae. Ngayon, nasa 10 taon na. Ibig sabihin, bago pa sila maghiwalay ni Deng Hiying. Magkasama na sila. Tama, maganda yan. Nang maghiwalay si He Shengting at Deng Hiying, sinasabi ng lahat, walang utang na loob si He Shengting. Para mapatahimik ang mga opisyal, binaba pa ng emperador ang posisyon ni He Shengting. Kung baliktad ang katotohanan, si Deng Hiying ang maghihirap. Ano ang plano ninyo? Ngayon, mahirap ang buhay ng pamilya ni He Shengting. Pati na ang mga babae niya sa labas. Kung kumain ngayon, wala nang makain bukas. Siguradong galit na galit sila kay Deng Hiying. Hindi nila palalampasin ang pagkakataong ito para bumangon. Sino kayo? Ako ang pinsan ni He Shengting. At babae niya sa labas. Naghihintay kami sa ginang. Kung hindi siya lalabas, hindi ako tatayo. Hiwalay na si Ginang Deng kay Ginoong He. Magpapakasal na siya sa aming prinsip. Umalis na kayo. Hindi ako alis. Hindi dahil nagbago ang puso ng ginang. Pababayaan na niya kaming mag-ina. Kung hindi dahil noon, ginamit niya ang kapangyarihan ng pamilya Deng. Pinaghiwalay kami ng asawa ko. Kaming mag-ina. Hindi sana naghirap ng ilang taon. Walang pangalan. Sinabi niya, si Amares Deng daw ang may gawa. Ang pumutol sa relasyon nila ni He Shengting. Totoo ba yan? Impossible naman. Di ba isa lang siyang kabit? Si MRS Deng. Ang tunay na asawa ni He Shengting. Hindi niyo alam, magpinsan kami ng asawa ko. Magasintahan na kami simula bata, at napagkasunduan na. Magkapakasal kami paglaki ko, pero sa Hilaga. Ginamit niya ang posisyon niya bilang anak ng general. Pinilit niya ang pinsan ko na pakasalan siya, tiniwalag kami. Kung hindi siya pumayag sa militar. Wala siyang kinabukasan, may ganoon pala.
Si Emares Deng pala ang masama. Bakit niya pinag-initan ang kabit ni He? At gustong maghiwalay? Baka naman, nagkakarelasyon na siya kay Prince Ning. Grabe naman. Miss, may problema. Yung kabit ni He Shengting, si Liu Saner, nakaluhod sa pinto, nagsisinungaling. Sinasabi niya, ayaw raw ang pumutol sa relasyon nila. At pinilit niyo raw si He Shengting na pakasalan kayo. Kaya sila at ang anak niya ay napariwara. Kalokohan. Kung alam kong may iba si Hishengting, papayag ba ako? Pero maraming mga dumadaan ang naniniwala sa kanya. Naawa sila sa kanya. Kapag kumalat ito, masisira ang pangalan ninyo. Tara, tingnan natin. Jiao, tawagin mo si nanay. Nanay. Kailan pa ako nagkaroon ng ganito kalaking anak? Liu Saner, ano na namang drama to? Ma'am, nababa ang posisyon ng mister ko. Kulang ang sahod. Wala kaming pambili ng damit para sa taglamig ng anak ko. Maawa naman po kayo sa bata. Wala tayong koneksyon, bakit ko aalagaan ang anak mo? Ma'am, kayo ang umagaw sa mister ko. Ginamit ninyo ang kapangyarihan ng pamilya Deng para hatiin kami. Kung hindi, di ako magiging kabit. Ako ang magiging tunay niyang asawa. At ang anak ko, ang magiging pangunahing anak ng pamilya He. Hindi kami, mapapariwara. Lahat ng nangyari sa amin, dahil sa inyo. Di ba dapat panagutan ninyo? Sos, ako at si Hishengting. Sa Northern Border ko siya nakilala. Nakapunta ka ba sa Northern Border? May kasama ba siya noon na katulad mo? Nagsisinungaling ka ng harapan, hindi ka ba natatakot masira ang dila mo? Nakapunta ako sa Northern Border noon. Doon ako nakatira sa bahay ng pinsan ko. Pinsan, sa Northern Border. Nakikita ko noon na madalas kang pumunta sa kanya. Paulit-ulit kang nanliligaw sa kanya. Ngayong magpapakasal ka na kay Prince Ning, itatakwil mo na ba? Grabe naman itong tao. Sa ganitong paan, si General He at ang kanyang pinsan ang tunay na biktima. Kung gagawan ko ng masama si Liu Saner sa harap ng publiko, magkakaroon ng masasamang usapan. Kung hindi ito malulutas, hindi lang masisira ang pangalan ng pamilya Deng, madadamay pa si Prince Ning. Sige, dahil sinabi mong nakapunta ka sa Northern Border, itatanong ko sa iyo. Saan sa Northern Border ang bahay ni Hishengting noon? Saang kalye? Ano ang pangalan ng tagapamahala ng bahay? Lalaki ba o babae ang tagaluto sa kusina? Ako, ito. Hindi ko masabi. Nakatuon lang ang isip ko noon sa pinsan ko. Paano ko mapapansin ang mga detalye? Sinasadya mo lang akong pahirapan. Hindi ka susuko hanggang hindi nakikita ang kabaong. Sige, magpatawag tayo ng otoridad. Tao, dalhin ninyo sila sa hukuman. Magharap tayo sa korte. Huwag. Huwag mo akong hawakan. Deng Huying, bitawan mo siya. Lahat kayo, bitawan ninyo siya. Tigilan ninyo yan. Asawa. Deng Huying, palaging mahina at walang karamay si Saner. Bakit mo paulit-uli siyang inaapi? Noon, ikaw ang nag-utos sa iyong ama. Napilitin akong pakasalan ka. Labis na akong nahihiya sa kanila. Ganito na nga ang sinabi ni Hishengting. Mukhang totoo nga na ginamit ng pamilya Deng ang kapangyarihan nila. Akala ko pa naman, si General Deng ay isang marangal na tao. Pero sa ngayon, talagang mababa ang ugali. Hishengting, kahit nalinlangin mo ako. Naglakas loob ako linlangin ang aking ama. Bayani siyang namatay para sa bansa. Kinain na ba ng aso ang konsensya mo? Totoo namang magaling sa digmaan si General Deng. Pero totoo rin na pinipilit niya ang iba. Dahil ako si Hishengting ay mabait at tapat. Kaya ko sila tinanggap bilang mga kabit. Si Dumanyang, at ang iba mo pang mga kabit, saan naman sila galing? Deng Huying, punong-puno ka ng mga galos. Pero hindi kita hiniwalayan, kahit na nakakilala ako ng ibang babae. Kailangan kong itago, baka masaktan ka. Pero ikaw, pinalayas mo ako sa General's Mansion, at ikaw pa ang nagpababa sa ranggo ko. Ngunit ako ang ipakakasal bilang prinsesa. Mga kababayan, ako ang biktima dito. May mga peklat pa si Ginang Deng, kaya naman napupuot ang asawa. Bilang babae, hindi niya inalagaan ang sarili. Ito. Alam ko na, ang paraang ito ay magpapahiya kay Deng Huying. Kasama na si Prince Ning, mapapahamak din siya. Pumunta ka ngayon at ipaalam sa pamilya Feng, sabihin mo sa ama. Hilingin mo sa kanyang palakasin ang usapin sa korte. Sa pagkakataong ito, kailangan kong sirain si Deng Huying. Lubusan siyang mapahiya. Opo,
Pupunta na po ako upang sabihin kay Duke Cheng-en. He Shengting, wala ka bang hiya? Noong nasa Hilaga ka, ikaw ang laging nanliligaw sa aking amo. Parang langaw na ayaw umalis, kahit pa'y taboy. Ang mga peklat ng aking amo ay nakuha sa digmaan. Sa pagsugod sa labanan, nagbuwis ng buhay. Digmaan? Anong digmaan? Hindi ko siya nakita sa kampo. Deng Huying, ang dalagita mo. Para ipagtanggol ka, kahit anong kasinungalingan. Kayang sabihin. He Shengting, akala mo ba sa pakikipagsabuatan mo kay Liu San, makakapagpula ka sa akin? Karamihan sa iyong mga hepe ay may alam. Matapang ka ba hayaan silang magsabi ng totoo? Mga matalik kong kaibigan silang lahat. At matagal naman hinanakit kay Deng Huying na babaeng makaksi. Kahit dumating sila, ako ang panig nila. Anong hindi ko kayang gawin? Kung mapatunayan ang iyong mga ginawa, kailangan mong humingi ng tawad sa akin at sa aking ina. Patungo kay Saner at sa iba pa, at aminin sa emperador na ikaw ang may kasalanan, hindi ako. Matapang ka ba? Napakalakas ng loob niya, baka. Makipagsabuatan siya sa mga hepe para magsinungaling. Ang ibang nakakaalam, nasa Hilaga pa, malayo ang biyahe. Mahirap bumalik sa maikling panahon. Sino ang nagkakagulo rito? Kamatayan, prinsipning. Hindi ba't sinabi ko sa inyo na huwag papasukin ang sinuman? Na hindi dapat guluhin ang magiging prinsesa? Ang taong ito ay nanggugulo dito. Nakatayo lang kayo, walang ginagawa. Mga walang kwenta ba kayo? Patawarin po ninyo kami, prinsip. Palalayasin na po namin sila. Ginoong He, kung hindi ninyo alisin ang inyong kabit at anak na babae, huwag ninyong sisihin kung magkakasugatan. Prince Seth, napakasama ng ginawa sa akin ni Deng Hui. Ano naman ang mali sa paghahanap ng paliwanag? Sino ang makakapagpatunay na totoo ang sinasabi mo? Ikaw. Ikaw na kabit o ang mga tauhan mong pinagkakatiwalaan. Hindi ka panipaniwala ang sinasabi ninyong lahat. Kung talagang kailangan ng patas na hatol, ako mismo ang magpapadala ng tao sa Hilaga upang magsiyasat ng mabuti. Kung matuklasang nagsisinungaling ka, iyon ay krimen laban sa hari. He Shengting, may lakas ka ba ng loob? Ang resulta ng investigasyon, ikaw pa rin ang magdedesisyon. Mahal na prinsip. Ikaw ay isang prinsip, mataas ang posisyon at makapangyarihan. Samantalang ako, ay isang maliit na opisyal lamang na walang boses. Paano ako makakalaban? Ang itsura mong iyan, anong pinagkaiba sa isang asong gala? Kapag may nag-imbestiga, sasabihin nilang inaabuso mo ang kapangyarihan. Kapag hindi naman, sasabihin hindi makatarungan. Kaya bakit ako mag-aaksaya ng oras sa pakikipagtalo sa iyo rito? Paalisin mo na sila. Mahal na prinsip, si Deng Huying ay puno ng mga peklat. Magsisisi ka kapag pinakasalan mo siya. Hindi ko sinabi sa mahal na prinsipe ang tungkol sa mga peklat ko. Hindi ito sinadyang pagtatago. Para sa akin, ang mga peklat na ito ay mga medalya ng karangalan. Hindi ko lang inakala na si He Shengting bilang isang mandirigma ay magiging ganoon kaapektado. At sinabi pa niya ito sa harap ng maraming tao. Kung ikaw rin, mahal na prinsipe, ay apektado ang kasal na ito, ay maaaring kanselahin. Ngayon, ano ba ang tingin mo sa akin? Ang mga peklat mo ay nakuha sa labanan. Akala mo ba ako si Se? Ay isang taong walang utang na loob at walang konsensya. At saka, mahal kita. Ano man ang itsura mo, mahal kita. Ngayon, napalayas na si He Shengting. Ngunit maaaring hindi madaling mapatahimik ang usapin. Malinaw na ito ay pagiging desperado niya, gustong balikan ako. Huwag mo nang pansinin. Ikaw ang magiging prinsesa ko. Ano man ang sabihin ng mga tao sa labas. Talagang pakakasalan kita. Kung gusto niyang magsamantala sa akin, dapat tingnan niya kung papayag ako. Mahal na prinsipe, hindi mo ba sinabi dati na gustong-gusto malaman ng emperador kung sino ang batang general na may maskarang pilak? Maaari kong sabihin sa iyo ang sagot. Mahal na hari, may nais akong iulat. Kamakailan ay laganap ang sismis sa kabisera. Ang babaeng Deng na si Deng Huying, noong una ay ginamit ang impluensya ng Heneal ng Hilaga upang paghiwalayin si He Shengting at ang pinsan niyang babae. Ngunit ngayon ay baliktad naman. Sinisisi si He Shengting. Ang pagkilos na ito ay labag sa etika at batas. Ipinaglalaban ko ang paghihirap ni Kapitan He. Sumasang-ayon ako. Dati kaming naawa kay Ginang Deng dahil siya ay
Kaya ipinaglaban ko ang katarungan para sa kanya. Hindi ko inakalang siya ang unang magrereklamo. Ang militar ng imperyo ay humihina na. Sa mga nakaraang taon, ang mga Turk ay naging agresibo. Kailangan ng imperyo ng mga tauhan. Iminumungkahi kong ibalik ang posisyon ni General Wei Yuan upang hindi mawalan ng loob ang mga sundalo. Sumasang-ayon kami. Hindi ko inakala na ang korte ng aming dakilang liyang ay puno ng mga taong walang paghusga. Mga hangal na basta naniniwala sa anumang sabi-sabi. Dahil lang sa pagpapalabo ni He Shengting. Akala ninyo ang aking nobya ang may kasalanan. Hindi ba kayo natatakot na ang kaluluwa ni General Deng ay hindi makapagpahinga? Prince Ning, alam naming mahal mo si Ginang Deng. At laging pinoprotektahan siya. Ngunit hindi dapat dahil sa isang babae ay inaapi ninyo ang mga militar. Baka naman, bago pa man makipaghiwalay si Ginang Deng, ay inagaw na ninyo siya? Prince Ning, kung ganun nga, hindi ito nararapat sa isang gentleman. Mangyaring isipin ang mas malaking kapakanan, Prince Ning. Kanselahin ang kasunduan sa anak na babae ng pamilyang Deng para mapanatili ang dangal ng pamilyang imperial. Mangyaring isipin ang mas malaking kapakanan, Prince. Ngayon, ihinto muna natin ang usapin ng kasal ni Prince Ning. May iba akong anunsyo. Narinig na ba ninyo? Noong panahon ni General Deng, may isang batang komandante na may pilak na maskara. Napakagaling sa labanan, paulit-ulit na tinatalo ang mga Turk. Hindi ba sinasabing nawala ang batang komandanteng iyon? At malamang patay na? Ngayon ko lang nalaman na hindi lamang siya buhay, kundi narito pa sa kabisera. Napakabuti nito. Ang pagkakaroon ng ganoong magaling na komandante ay tunay na biyaya para sa aming dakilang liyang. Binabati ko kayo, Your Majesty. Ang takot na dulot ng batang komandanteng ito sa mga Turk ay hindi matutumbasan ni General Wei Yuan. Ngayong narito na siya, malamang ay hindi na magwawala ang mga Turk. Kahit na lumitaw ang batang komandante, ang pagtatangka ni General Deng sa mga militar ay napatunayan na at nakakahiya. Baka nga, ang yumaong matandang General Deng ay nag-abuso rin ng kapangyarihan para sa kanila. Sa palagay ko, ang reputasyon ng pamilyang Deng ay hindi na masasalba. Seks na. Tumigil na kayo. Papasukin na ang batang komandante. Your Majesty, si Captain Hiyon ay naghihintay pa sa labas ng palasyo. Nais niyang personal na magsalaysay sa inyo. Tingnan natin. Papasukin na silang pareho. Ipasok ang Silver-Faced General at si Captain Hiyon upang humaa. Si He Shengting ay humaharap sa inyo, Your Majesty. Tumayo na kayong lahat. Kakaiba. Parang pamilyar ang boses at anyo nitong batang general na may pilak na maskara. Hiking, kung may sasabihin ka, diretsuhin mo na. Hari, nabalitaan ko na naghahanda na ang mga Turk. Ilang beses na silang nanggulo sa hangganan ng ating dakilang liyang. Nakapaglingkod ako sa hilagang hangganan ng ilang taon, at madalas nakipaglaban sa mga Turk. Nais kong maglingkod sa bansa. Pakiusap, ibalik ninyo sa akin ang aking tungkulin. Bilang general, kapag sumiklab ang digmaan sa mga Turk, ako ang mauuna sa labanan at maglilingkod ng buong puso sa inyo. Kagalang-galang talaga ang pagmamahal mo sa bayan, Hiking. Paulit-ulit mong sinasabi na pinilit ka ng pamilya Deng na pakasalan si Ginang Deng. Kaya't inayos mo na maging kabit ang pinsan mo. Totoo ba ito? Ako. Darren, pag-isipan mong mabuti bago ka sumagot. Ang pagsisinungaling sa harap ng hari ay direktang panloloko sa trono. Hindi ako magloloko sa inyo, Hari. Totoo ang bawat salitang sinabi ko. Pero sa mahabang panahon ko sa hangganan, naging malapit ako kay Ginang Deng. Bakit kaya hindi ko narinig na minamaltrato kanya? Ang narinig ko ay si General He ang nanligaw kay Ginang Deng. Naghintay siya ng ilang buwan sa harap ng mansyon ng pamilya Deng kahit pa pinapauwi. Naging usap-usapan pa ito sa hilagang hangganan. Ikaw, Hari, hindi mapagkakatiwalaan ang sinasabi ng taong ito. Sa halip, ang pagkakakilanlan niya, ang pinag-aalinlanganan ko. Ang pilak na general ay matagal nang nawawala. At walang balita.
Bakit bigla na lang siya lumitaw sa kabisera? Pinaghihinalaan ko na may mga taong nakakaalam na kayo ay naghahanap ng mga talento at sadyang nagpapanggap bilang ang pilak na general. Hari, tama si Hishengting. Mahil, inayos ito ni Prinsip Ning para linlangin tayo. Hidaren. 10 taon na ang nakalipas, nalason ka sa Poison Snake Valley at nawala sa sarili. Ako ang nag-isa at pumasok upang iligtas ka. Noon ay hindi malinaw ang isip ni Hidaren at sinumang makita ay pinagtataga. Upang pigilan kang magwala at manakit ng iba, tinamaan ako ng iyong sable. At naiwan ang peklat. Dahil mahilig sa pagmamayabang si Hidaren. Hindi niya ito ikinwento kaninuman maliban sa akin. Walang ibang nakakaalam. Hari, tingnan niyo ang reaksyon ni Hidaren. Mukhang totoo ang sinasabi ng batang general na may pilak na maskara. Hidaren, hindi mo ba kilala ang taong nagligtas sa buhay mo? Matapang ka bang umamin? Hidaren, huwag mo sanang hayaang isipin ko na ang pagligtas sa iyo. Ay parang pagsagip sa isang ingrato. Hiking, totoo ba ito? Sumagot ka, Hari. Totoo po. Mukhang kumpirmado na ang pagkakakilanlan ng batang general na may pilak na maskara. Siya ay mula sa hilagang hangganan. Kaya, ikaw ang unang nanligaw kay Ginangdeng. Ano ang paliwanag mo? Hari, marahil ay abala sa mga tungkuling militar ang pilak na general. Hindi naman talaga alam ang totoong nangyari. Sinabi sa akin ni Huying. Noong unang bises niyang makita ang mababang lingkod, nagkaroon na siya ng interes. Naaalala ko, unang pagpapakita ni Ginangdeng. Kasama ng kanyang ina sa kampo ng hukbo, di ba? Araw nga yon. Sigurado ka. Sigurado ako. Aw nga talaga yon. Nagkagusto sa akin si Huying ng unang kita. Nakakatawa, sobrang nakakatawa talaga yun. Heshengting, alam mo ba? Ang babaeng nakatakip ang mukha. Nasumunod kay Ginangdeng sa kampo ng hukbo ay hindi si Deng Huying mismo, kundi ang kanyang katulong na si Chunlan. Paano mo nalaman? Mahal na hari, mali siguro ang general na may pilak na maskara. Naalala na mababang lingkod. Noon, ang general na may pilak na maskara ay lumalaban sa kampo ng mga Turko. Ilang buwan ang labanan. Wala siya sa aming hukbo. Paano niya malalaman na hindi si Huying ang babaeng yun? Paano kung sabihin ko? Ako mismo si Deng Huying. Ano ang sinasabi mo? Ano? Ito. Paano naging babae ng pamilya Deng ang batang general na may pilak na maskara? Nga. Hindi maaari. Deng Huying, paano naging ikaw? Mahal na hari, 10 taon na ang nakalipas. Noong tagsibol, pinamunuan ng iyong lingkod na babae ang paglusob sa mga Turko. 2 buwan ang labanan, sariling kamay kong pinugot ang ulo ng pinuno ng mga Turko. At kinuha ang kanyang wolf emblem plate. Ito ang kanyang personal na simbolo, isa lang ito sa buong mundo. Ito rin ang tropeo na ipinagmamalaki ng mga sundalo sa hangganan. Tulad ng sinabi ni Heshengting noong araw na iyon. Naglalaban ako, paano ako makakapunta sa kampo ng hukbo? At magkagusto sa kanya ng unang kita, maghabol sa kanya? Ang dahilan kung bakit. Pinapanggap ang aking katulong bilang ako ay dahil ang aking ina. Ay nag-aalala na masaktan ako, mahigpit na ipinagbawal sa akin na magpakita. Bilang batang general na may pilak na maskara at pinabalik ako sa pagiging babae. Sumang-ayon sana ang iyong lingkod na babae, pero nang marinig ang bigla ang paglusob ng mga Turko. Natakot akong hadlangan ako ng aking ina, kaya pinasuot ko ng takip sa mukha ang aking katulong. At nagpanggap bilang ako. Ang mga sinabi ni Heshengting ay puno ng butas. Lahat ay kasinungalingan. Huying. Batang general na may pilak na maskara. Ikaw pala. Kaya, ikaw ang nagligtas sa akin. Ang mga sugat sa katawan ko na kinamumuhian mo, ay nakuha ko rin sa labanan. Ang peklat sa kaliwang balikat ko, ay ikaw mismo ang pumutol. Hindi ko alam. Akala ko. Huying, patawarin mo ako, okay? Hindi kita sinisiraan. Nabigla lang ako. Ayokong makita kang magpakasal kay Prinsip Ning. Kaya ako naging bastos. Maginoo he, ang dating asawa mong kinamumuhian mo ay bayani na hinahangaan ng libo-libo. Mas malaki pa ang kontribusyon niya kaysa sayo. Sa loob ng maraming taon, nagpakumbaba siya, nagpakasal sa iyo ng tahimik at nagbigay daan para sa iyo. Upang itaas ka.
Ngunit ang kapalit nito ay ang iyong pagtataksil. Narapat ba ito sa kanya? Huying. Nagkamali ako. Nalinlang ako, at hindi ako makatiis na mababa ang posisyon. Kaya nasaktan kita. Patawarin mo ako, bumalik ka sa akin. Sa palagay mo, posible ba iyon? Alam kong may pagmamahal ka pa rin sa akin. Galit ka sa akin dahil sa pag-ibig. Ang pag-asawa ay may malalim na ugnayan. Lalo na 10 taon tayong mag-asawa. Huying, hindi ko kayang mawala ka. Sinisumpa ko, palalayasin ko ang lahat ng iba pang babae at mga anak na babae. Iwan lang ang isang anak na lalaki para sa ampunan, bilang pasasalamat sa iyong pagligtas sa akin. Okay ba? Itigil mo na ang pekeng pagmamahal mo, nakakadiri tingnan. Kung talagang gusto mong magpasalamat sa akin, mula ngayon. Lumayo ka sa akin, huwag mo na akong muling makita. Mahal na hari, napatunayan na ang kasalanan ni Heshingting sa pagdaraya sa hari. Hindi ito mapapatawad. Mahal na hari, ako po ay inudyukan lamang. Inudyukan? Sino ang taong iyon? Na nagturo sa iyong maghasik ng kaguluhan? Mahal na hari, bagamat nagtago ng katotohanan si Heshengting sa inyo, hindi naman ito malaking kasalanan. Sana bigyan ninyo siya ng pagkakataon na magbayad sa kanyang pagkakamali. Makatwiran ang sinabi ni Duke Chenjen. Heshengting, pamilyar ka sa Hilaga at sa mga Turk, kaya bumalik ka na sa Hilaga. Inaasahan kong magtatagumpay ka at ilagay ang iyong isipan sa tamang landas. Salamat sa iyong kahabagan. Magiting ang mga nagawa ni Madam Deng at nasaktan pa siya. Bibigyan ko siya ng malaking gantimpala bilang kabayaran. Maraming salamat, mahal na hari. Tapusin na ang pagpupulong. Paalam sa mahal na hari. Huying, ikaw ang nagligtas sa akin. Bakit hindi mo kailanman nabanggit? Tamad lang akong magsalita. Kung alam ko lang noon. Walang kung. Ang tunay na lalaki sa gawa sinusukat, hindi sa salita. Sa mga ginawa mo, malinaw na makikita kung anong klaseng tao ka. Ngayong ipinadala ka na sa hangganan. Mabuhay ka ng maayos mula ngayon. Huwag mo na akong makita. Umalis ka. Inutusan ako ng emperador na umalis bukas papuntang Hilaga. Walang 3 o 5 taon, hindi ako makakabalik. Matanda na ang aking ina, hindi kakayanin ang laming. Kailangan siyang manatili sa kabisera. Sino sa inyo ang handang sumama sa akin sa Hilaga? Sino ang mananatili para alagaan ang aking ina? Asawa, ang sanggol ay 1 buwang gulang pa lang, hindi pwedeng magbiyahe. Kailangan kong manatili sa kabisera para alagaan siya. Asawa, bago ka umalis, siguraduhing mag-iwan ng mga mahahalagang bagay para sa amin. Huwag mong pabayaan ang iyong anak. Ay naku, pera lang ang alam mo. Ang hirap-hirap ng anak ko para mag-ipon. Naubos lahat sa'yo. Biinlaw, magsalita ka ng may respeto sa akin. Kapag umalis na ang general at sumama ang loob ko, baka hindi na kita maalagaan ng maayos. Asawa, hindi rin ako sasama. Mahina ang katawan ko sa lamig. Si Jiao Jiao, tulad ko, hindi kayang tiisin ang lamig ng Hilaga. Asawa, hindi rin kami sasama. Kaya walang gustong sumama? Mag-isa na lang akong pupunta roon. Walang babae na mag-alaga sa akin. Sige, kung sino ang gustong sumama, gagawin kong pangalawang asawa. Si Heshengting nagalit sa emperador at kay Prinsipe Ning. Hindi na siya makakabangon. Tanga lang ang maniniwala sa pangako niya. Mabuti, kayong mga walang utang na loob. Pinakain ko kayo sa mga nakaraang taon, at kinainisan ko pa si Huying.
Kung nandito pa si Huying, kahit saan pa, kahit sa langit o lupa, handa siyang sumama sa akin. Kung gusto mo siya, bakit hindi mo suyuin? Malapit na siyang maging prinsesa Ning. Wala na siyang oras para sumama sa'yo. Ikaw. Sej, kung ayaw, huwag. Maging maayos kayo sa kabisera. Alagaan ninyo ng mabuti ang aking ina at anak. Kung may makita akong nagnakaw ng pagkain, bubugbugin hanggang mamatay. Ika ang katulong ni Ginang. Gusto kang makita ng aking amo. Sumama ka sa akin. Ayaw ko. Wala kang magagawa. Ginang, hindi ko sinasadya na ipahamak kayo. Pakiusap, patawarin ninyo ako. Sino ang nag-utos sa iyo? Walang sinuman. Ako at ang asawa ko nagdaramdam sa inyo. Kaya nagsalita kami ng malang basehan. Napalaki ang usaping ito, nakarating na sa tainga ng emperador. Kahit si He Shengting ay ipinatapon sa hilaga. Sa palagay mo, Ginang, may 10 taong gulang akong anak na babae. Hindi ako pwedeng magkaroon ng problema. Ginang, Bago ka nagsalita laban sa asawa ng prinsipe, naisip mo ba ang iyong 10 taong gulang na anak? Ngayon ka pa magsisi, huli na. Napatunayan na ang kasalanan mong pagtatangka sa prinsesa. Maaari nang ipasa sa akin ang paglilitis. Sabihin mo, dadalhin kita sa parang at hihilahin ng 5 kabayo. O puputulin ang katawan mo sa pira-piraso. Prinsep, nagkamali po ako. Kung magsasabi ako ng totoo. Maaari po bang ipagkaloob ninyo ang buhay ko? Magsabi ka muna ng totoo, sasabihin ko kung ipagkakaloob ko ang buhay mo. May isang babae, hindi ko kilala. Sinabi niya sa akin kung paano gagawin, binigyan ako ng pera. Sinabi, kapag natapos, bibigyan ako ng double. Dati, ang asawa ko ay umaasa sa pamilya Deng, hindi nakukulang sa pagkain at damit. Ang sweldo niya ay ibinabahagi rin sa amin ng mga pangalawang asawa. Ngunit mula nang paalisin niyo siya sa palasyo, Ginang, nagsimula na kaming maghirap. At lahat ay pinupunuan niya para kay Dumanyang. Wala na akong magawa, kaya pumayag ako sa kanya. hindi kilalang babae. Anong itsura niya? Siya, seryoso siyang magsalita, nakakatakot ng malang dahilan. O, may katabi siyang lalaking maputi at mapulang labi. Pino ang boses, parang taga-palasyo. Gayon niya. May sagot na sa isip. Dalhin siya at ikulong muna. Opo. Huwag. Ginang, prinsep, kahabagan. Sa pagpupulong sa korte, patuloy na ipinagtatanggol ni Duke Chengchen si He Shengting. Siya ang ama ng reyna. Kamakailan lang ay pinutol ko ang braso ni Pinyang. Malamang nakagalit na ako sa reyna. Pinyang inaabuso ang kapangyarihan. Bilang reyna, hindi niya dapat pinabayaan. Sa halip, tinulungan pa niya ang masama. Kaya naman si Pinyang, naging walang modo at bastos sa pag-uugali. Pupunta ako sa palasyo, sasabihin ko ito sa emperador. Titiyakin kong makakakuha ka ng hustisya. Wang Ye, hindi pa ako nakakapag-ulat. Huang Qiong, ano ang nangyari sa iyo? Mahal na hari, matanda na ako at may kapansanan. Mahirap na nga akong makapag-asawa. Siin lang ang asawa ko sa buong buhay ko. Naway kahabagan mo siya, huwag mo siyang pahirapan. Huang Qiong, tumayo ka muna. Pakiusap, huwag mong pahirapan Siin. Ano bang sinasabi mo, Huang Qiong? Siya ang magiging reyna ko. At siya rin ang hinahanap kong silver-faced general. Siyempre alagaan ko siya. Bakit ko siya pahihirapan? Bakit kung gayon ang mga babaeng opisyal sa palasyo? Ay binayaran si He Shengting at ang kanyang kabit.
Upang sirain ang reputasyon ni Ying. Kung hindi nagpakilala si Ying bilang Silver-Faced General, hindi ba siya ay napaslang ng walang kasalanan? Ang mga babaeng opisyal sa palasyo, gawa ng Rina. Sobrang minamahal ng Reyna si Pinyang. Si Ying sinubukan lang pigilan ng prinsesa. Nainapin ni Pinyang kaya nagalit ang Reyna. Isang Reyna, ngunit makikid ang isip, hindi makapagdesisyon ng tama, nagplano pa ng masama sa magiging Reyna. Paano siya magiging huwaran? Huang Qiong, baka may malaking pagkakamali dito. Buntis ang Rina. Malala ang morning sickness, hirap na hirap siya. Saan siya kukuha ng oras para sa mga ito? Kung hindi ka naniniwala, mahal na hari. Hanapin natin ang kabit at harapin niya ang mga babaeng opisyal ng Reyna sa harap ng buong korte. Ang mga nag-udyok sa korte, mga tauhan ng Duke Cheng-en. Siya mismo ay laging tumututok kay Ying. Kitang-kita naman iyon ng lahat. Huang Qiong, tumayo ka muna. Sinisiguro ko sa iyo, ang bagay na ito. Bibigyan ko ng hustisya ang magiging Rina. Ayos ba? Mas maganda yan. Eheng. Nandito ka na. Aking, may itatanong ako sa iyo. Ang kabit ni He Shengting, kumakalat ng mga tsismis tungkol sa magiging Rina. Ikaw ba ang nag-utos? Eheng. Ano ba ang ibig mong sabihin? Ang tungkol kay Deng Huying. Ano ang kinalaman ko doon? Siya mismo. Ang hindi naayos ang usapin sa labas kaya nagkagulo. Kulang siya sa kakayahan. Aminado na ang nasa labas, ang nag-utos ay nasa palasyo. Gusto mo bang dakpin ko ang lahat ng babae sa paligid mo? At isa-isang tanungin? Kung ako man ang gumawa, ano naman? Sino ba siya para apihin si Pinyang? Siya ang tunay na prinsesa. Hindi pwedeng apihin na isang babaeng nakapag-asawa ulit. Binigyan ko lang siya ng leksyon. Kung hindi inapi ni Pinyang si Lihua, hindi sana kikilos ang Rina. Ang Rina ay hindi lamang ang magiging ate namin, kundi isang tapat na lingkod. Huwag mo siyang sasaktan. Ano ba ang kaya ng isang babaeng nakapag-asawa? Walang respeto. Hindi marunong rumespeto. Aheng, masyado kang maluwag kay Ningwang at sa kanya. Ako as si Ningwang ay hindi lamang hari at sakop, kundi magkapatid. Noong bata ako, siya ang laging nagtatanggol sa akin. Ayon ng Rina ay magkapatid sa batas, sana ay magkasundo kayo. Magpahinga ka na lang at magbuntis, ang mga gawain sa palasyo ay ipapasa muna sa konsorte. Eheng. Desisyon ko na ito, huwag nang magsalita. Tao. Reyna, si Xiao Lihua ay nanghamon sa nakatatanda. Walang modo, tanggalin ang kanyang pagiging prinsesa. Pero sinabi ng hari na ang palasyo ay pamamahalaan ng konsorte. Ako ang Rina, pagkatanggal sa isang tao. Kailangan pa ba ng pahintulot niya? Binibini, kumusta po kayo? Tumayo kayo, mag-upo. Rina, pasensya na sa nangyari sa iyo noon. Gusto lang ng Rina na ipagtanggol si Pinyang. Nawalan ng ulo, huwag magalit. Salamat po, nakita ko lang po. Nakawawa si Prinsesa Lihua, naawa ako. Matagal na hindi nakita si Prinsesa Lihua, kamusta na siya? Mukhang gusto mo si Lihua. Fuwang, hanapin mo si Lihua. Makita ng Rina. Opo. Nitong mga araw, iniisip ko kung ano ang ibibigay sa iyo. Alam kong may negosyo ka, siguradong marami kang pera. Hindi ko alam kung ano ang gusto mo sa mga alahas. Sabihin mo na lang kung ano ang gusto mo. Trabaho ko ang maglingkod, hindi kailangan ng gantimpala. Kung hindi na pahihirapan ng Reyna si Ying, yun na ang pinakamalaking gantimpala. Kapatid, huwag kang mag-alala. Pinagsabihan ko na si Aking. Tiyak na hindi na siya magkakaproblema. Mahal na hari, dumating na ang panganay na prinsesa. Bakit wala siya? At hindi ba't ginawa mo na siyang prinsesa? Bakit tawag mo pa rin sa kanya ay panganay na prinsesa? Sabi ng panganay na prinsesa, kaninang umaga,
Pinagsabihan siya ng isang babaeng tagapaglingkod ng Rina, at inalis sa kanya ang titulo ng prinsesa. Kaya ngayon, hindi na siya prinsesa. Nagdasal ang panganay na prinsesa ng buong umaga. Masakit ang tuhod niya, kaya mabagal siyang lumakad. Nauna muna ako, upang ipaalam sa iyo. Ang pagiging prinsesa ay napakadakila. Hindi basta-basta maalis. Nanggugulo lang ang Rina. Narito na ang panganay na prinsesa. Ama, pagpugay sa iyo. Mahal na hari, maaari bang tumayo si Lihua para magsalita? Siyempre naman. Lihua, tumayo ka na. Lihua, bakit bigla kang pinarusahan ng Rina? Hindi ko rin alam, Ama. Ang babaeng tagapaglingkod ng ina ay bigla na lang dumating at pinagsabihan ako. Sinabing nagalit ako sa mga nakatatanda at hindi maganda ang ugali ko, kaya inalis sa akin ang titulo at pinarusahan ako. Nalumuhod sa bakuran ng 2 oras. Ngunit nitong mga nakaraang araw, hindi ko talaga nakita ang ina. At hindi ko siya inalitan. Hindi na kailangang itanong yan. Galit ang Reyna dahil pinarusahan siya ng mahal na hari. Kaya ibinuhos niya ang lahat ng galit kay Lihua. Sinabi ko na sa iyo noon, maliit ang isip ng Reyna. Ayaw mo pang maniwala. Ako. Mahal na hari, noong tinanong mo ako kung ano ang gusto ko. Naisip ko na, Kapatid, sabihin mo. gusto kong ampunin si Lihua bilang anak. Narinig ko noon mula kay Prinsipe Ning. Nahanda kang ibigay sa amin ang isa sa iyong mga anak. Gusto ko si Lihua. Ayos lang ba? Sinabi ko yan. Kung gusto mo, ang batang ito na si Lihua, maaari mo siyang dalhin sa iyong palasyo. Kailangan munang tanungin ang kagustuhan ni Lihua. Lihua, gusto mo bang maging anak namin? Sa mga susunod na araw, ikakasal na ako sa prinsipe. Pagkatapos ng kasal, dadalhin ka namin sa aming palasyo. Ayos lang ba? Tiya, ako, gusto kong maging anak ninyo ni Tiyo. Paano naman ang prinsipe? Ying, kung iyon ang gusto mo, ako. Hindi ko ito tatanggihan. At may koneksyon ang batang ito sa'yo. Gusto ko rin siya. Napakaganda nito. Ying, bakit bigla mong naisipan? Naampunin si Lihua. Una, labis akong naaawa sa batang ito. Mag-isa siya sa palasyo at hindi mabuti ang reyna. Hindi siya pinapansin ng hari. Kaysa hayaan siyang. Mas mabuti pang dalhin siya kaysa hayaan lang ng malamig at mag-aksaya ng oras. Pangalawa, natatakot din ako na mahirapan talaga akong magkaroon ng supling kaya nang mayroon siya. Para na rin tayong nagkaroon ng sariling anak. Ying, sinabi ko na, huwag mo nang isipin ang tungkol sa supling. Pero magandang balita rin naman ang pagkakaroon ng anak na babae. Ying, malapit ka nang maging asawa ko. Sobrang saya ko. Ying, mahal kita. Bakit hindi ka sumasagot? Ano nang isasagot ko? Kanina, nagsabi ako na masaya ako at sinabi mo ring masaya ka. Ngayon, nagsabi ako ng mahal kita. Ikaw ba ay? Ako. Naiiyak ako sa tuwa. Talagang hindi ako mahal Ning. Sige na, sige na. Ako lang pala ang nagpapaka-sentimental. Kaya ako, dapat lalong magsikap sa hinaharap upang balang araw ay magkaroon man lang ng puwang sa puso Ning. Kailan ko ba sinabing hindi kita mahal? Kung gayon, may puwang ako sa puso mo, Ying. Ayoko nang makipagpaligoy-ligoy sa'yo. Mali na naman ang takbo mo. Alam ko. Dumanyang, gusto mo bang mamatay? Hinahayaan mo lang akong palayasin sa bahay. Kapag nalaman ng anak ko to, siguradong papatayin ka niya. Pinatapon na ng emperador ang anak mo sa malayong hangganan.
Hindi siya pwedeng bumalik sa kabisera ng walang utos. Akala mo ba, general pa rin siya ng Wei Yuan? Walang galang at suwail ka. Ano naman? Ako ang nagbabayad ng sahod ng mga tauhan sa bahay na ito. Ako lang ang pakikinggan nila. Ikaw, matandang to. Araw-araw ka na lang ng inis. Sino ang makakatiis sa'yo? Ako. Hindi kita pinatay ng lason. Mabait pa nga ako. Kung muling babalik ka rito, huwag mong sisihin kung magkapatira ako ng tao. Nabaliin ang mga binti mo. Buksan mo. Buksan mo. Buksan mo ang pinto. Kawawa naman. Kakadestino lang ng anak ko sa hangganan. Pinapalayas na ako. Ang manugang ko sa sarili naming bahay. Walang galang at suwail na hayop ka. Sana'y kilabugin ka ng kulog. Dumanyang kung matapang ka. Huwag ka nang lumabas dyan. Kung hindi, ara-ara akong mag-ingay dito. Tingnan natin kung makakatiis ka pa sa akin. Buksan mo. Buksan mo. Buksan. Umalis ka. Kung babalik ka, dudumihan kita ng dumi sa susunod. Babalik ako bukas. Deng Huying. Ikakasal ngayon ang prinsip ng Ning, at personal siyang pupunta sa bahay ng Ding para sunduin ang nobya. Sana panoorin natin. Ano? Kasal ni Prince Ning. Si Deng Huying ba yun? Nagpakasal na talaga kay Prince Ning. Ying, sunduin na kita. Sasamahan kita sa iyong palangkin. Hindi ba't may kapansanan sa paa si Prince Ning mula pagkabata? Pero sa paglalakad niya, wala namang problema. Nga, parang normal lang. Ano ba alam ninyo? Nitong mga nakaraang araw, para mapagaan ang loob ng prinsesa, araw-araw siyang nagtiis ng sakit, nagpa-acupuncture, massage at pagsasanay. Hindi mabilang ang hirap na dinanas niya. Iyan ang lakas ng pag-ibig. Deng Huying, salot ka. Sinira mo ang buhay ng anak ko. Ikaw naman ay masayang nagpakasal. Ikaw talaga. Hindi kita patatawarin, Deng Huying. Mapanirang tao ka. Ano nang ingay iyon? Wala, mga bulag lang na nagwawala. Hindi na siya makakaabala sa'yo. Esan, Ang ganda ng pagsasama, talagang bagay. Ying, sa wakas, asawa na kita. Ying, first time ko ito, turuan mo ako. kusa kang natuto, Prince, hindi mo kailangan ng turuan. Ngayon, ang bango mo. Prince, kanina mo sinabing first time mo, nagsisinungaling ka ba? Ying, bakit mo nasabi yon? Kahit ang mga mataas na uri at mayayamang binata ay may mga guro. Lalo na ang isang prinsipe. Ang ina ni Li Hua. Hindi ba't guro ng emperador? Kaya pala may mga chismis. Anong chismis? Wala. Kahit hindi mo sabihin, alam ko na.
May chismis na hindi ako interesado sa babae at hindi ako kayang tumayo. Ano sa palagay mo, Ying? Totoo ba o hindi ang chismis na ito? Siyempre, hindi totoo. Hindi tiyak ang sagot mo, mukhang kailangan pang subukan. Hindi sapat ang pagsubok, ulitin natin. Wag na. Kailangan. Ina, uminom po kayo ng tsaa. Mabuting anak, tumayo ka na. Binabati ko kayo, kuya at ete. Ngayon, tayong lahat ay isang pamilya na, dapat magkaisa tayo. Para sa kapakanan ng imperyo, huwag nating sirain ang pagkakaisa. Ying, narinig ko na balak mong iampon si Li Hua. Sa Ning Wangfu. Opo, mahal na mahal ko ang batang ito. Sisiguraduhin kong ituring siyang tunay na anak. Yemem. Kung ganon, ipabago na natin sa Zhongrenfu ang kanyang record sa Imperial Genealogy. Gawin nating Junsu si Li Hua. Inay, hindi po ako sang-ayon. Bakit? Sa tingin ko, dapat siyang gawing gongsu. Paano naman nangyari yon? Anak siya ng isang prinsip. Wala siyang karapatan maging gongsu. Huwag nating sirain ang mga alituntunin. Si Li Hua, mula nang isilang, wala na siyang tunay na ina. Ngayon, kung iampon siya bilang isang imperial na anak, baka isipin ng mga tao na hindi siya gusto ng emperador at ng reyna. Kaya siya inaampon. Masisira ang reputasyon ng inang reyna at ng reyna. Kaya sa tingin ko, dahil si Li Hua ay anak ng emperador, karapat-dapat siyang maging gongsu. Kahit iampon, dapat mapanatili ang kanyang karangalan at dignidad. Sa ganitong paraan, makikita ng mga mamamayan ang tunay na pagmamahal ng emperador at reyna sa kanilang anak, makikita nila ang pagkakaisa ng magkakapatid at ang kabaitan at kahabagan ng inang reyna. Inay, tama po si Ying. Ang pag-ampon kay Li Hua ay maliit na bagay, ngunit kung dahil dito, pag-uusapan ng mga opisyal at mamamayan na malamig ang relasyon sa pamilyang imperial, baka lalo pang masira ang lahat. Yan ay usapin ng pamilyang imperial, wala silang pakialam. Hindi ako sang-ayon. Sa totoo lang, dapat noon pa. Ginawang gongsu si Li Hua. Ako ang nagkulang at ikaw, Rina, baka hindi mo rin ito inisip. Sa mga nakaraang taon, marami siyang pinagdaanan. Emperador, ano ang masasabi mo? Inay, tama po si Ed. Sa huli, tayo ang nagkulang kay Li Hua. Gawin na nating gongsu. Ang titulo ay Te. Ano, may titulo pa. Emperador, sobra na yan. Tapos na ang usapan. Fu Wang, ipag-utos mo sa Zhong Shusheng na maghanda ng isang atas. Ihayag na ang panganay na anak na babae, si Xiao Li Hua. Ay itinalaga bilang Gongsu Te. Ipabatid din sa Zhongrenfu na baguhin ang record sa Imperial Genealogy ni Gongsu Te. Iampon siya sa Ning Wangfu. Sige. Emperador, Reyna, bilang pinuno ng palasyo, dapat ay mabait at mapagbigay ka. Dapat pantay-pantay ang trato mo sa bawat bata. Ang pagiging emosyonal mo ay hindi angkop sa iyong katayuan. Paumanhin po, inay, nawalan ako ng kontrol. Ano, pinalayas sa palasyo ang babaeng yon? Inampon ng prinsip Ning at binago ang kanyang pangalan sa talaan na Maharlika. Aliping babae ang nanatiling aliping babae. Ito ang kapalit ng paglapastangan. Ito ang kapalaran mo, prinsesa. Nararapat lang na maging ampon ng pilay na yon. Amang pilay, inang baog. Isang taong nga lang nag-aalaga. Tatlong iyon ay talagang bagay na bagay. Ano pa, prinsesa? Sabihin mo na lahat para masyahan ako. Yung ang panganay na prinsesa ay ginawang prinsesa Tai. Ano? Ginawang prinsesa Tai. Naitapon na siya palabas ang palasyo. Inampon na. Bakit prinsesa pa rin? Tai pa. Ako, prinsesa Pinyang lang ang titulo. Hindi siya tunay na anak. Wala ring anumang kontribusyon. Sino ang pumayag sa Tai? Ang hari, ngunit. Ngunit ano? Sabihin mo. Ngunit, ang Reyna Ning ang nagmungkahi. Reyna Ning, ang baog na matandang babaeng iyon? Akala niya ba, pagkapasok sa Maharlika ay makakapang-utos na siya? Nagpapakita lang. Si Ina Rina naman, bakit hindi pigilan?
Bakit hayan? Na malinlang ang ama. Mahirap himukin ng ina Rina ang hari. At saka, ang hari at ang Rina ina ay kampi kay Rina Ning. Kaya naman, nagalit ang ina Rina hanggang sa maapektuhan ang kanyang pagbubuntis. Nakakagalit. Kung hindi tayo tutulungan ni Itay na maghiganti, tayo na lang ang mag-isip ng paraan. Anong gagawin mo, prinsesa? Lumabas ka ng palasyo. Hanapin mo ang tiyuhin ko. Sabihin mo sa kanya na ako at si ina ay inapi na matandang babaeng iyon. Isang demonyo ang tiyuhin ko. Siguradong may paraan siyang parusahan iyon. Siguraduhing mabigat ang parusa. Lihwa, ito na ang iyong silid mula ngayon. Tingnan mo kung nagugustuhan mo. Gusto ko, salamat inay. Bakit ang lumang-luma ng damit mo? At mukhang hindi rin tama ang sukat. Kapag may pagkakataon, dadalhin kita mamili at bibili tayo ng marami. Huwag kayong gumastos, inay. Pwedeng ayusin at isuot pa rin. Anak naman. Prinsesa ka, pero napakaingat mo. Tiyak na marami kang pinagdaanan sa palasyo nitong mga nakaraang taon. Lihwa, hindi mo alam. Marami akong tindahan. Kasama na ang mga tela at damit. Mayaman ang iyong inay. Mula ngayon, kahit anong gusto mo, sabihin mo lang sa akin. Opo, Oh, nga pala, kailan ang kaarawan mo? ako. Reyna, ang kaarawan po ng prinsesa ay ngayon. Nga. Ay naku, ayos lang. Magpapahanda ako ng maayos para sa iyong kaarawan. Huwag na po, inay. Ang ina kong tunay ay namatay nang ipanganak ako. Hindi ako nagdiriwang ng kaawan. Ganun ba? E di, kain tayo ng masarap. Inay, lutuan mo ako ng pansit. Gusto mo ng pansit? Ipapakita ko sa'yo ngayon ang galing ko. Halika, halika. Heto na ang pansit para sa mahabang buhay. Tikman mo. Inay, ito ang pinakamasarap na pansit na kinain ko. Ikaw naman, isang mangkok lang ng pansit, kontento ka na. Ikaw ang prinsesa ng Taihe. Sa totoo lang, hindi ko naman iniisip ang pagiging prinsesa. Dati, pangarap ko lang magkaroon ng pamilya ng magulang na nagmamahal sa akin. Akala ko, hindi ko na ito makakamit. Pero ngayon, iba na. May ina at ama na akong nagmamahal sa akin. Sa wakas, may pamilya na ako. Sige, kain ka na. Habang nandito ang iyong ina, walang mang-aapi sa'yo. Halika. Lihwa, bumili ako ng ilang damit para sa'yo. Nasa loob, subukan mo. Sa tapat, may tindahan ng kakanin. Masarap ang red bean cake doon, bibilhan kita. Sige, susubukan ko muna ang damit. Hihintayin kita rito. Alagaan ninyo ang prinsesa. Umalis kayo, umalis kayo. Ginoo, nakita ko mismo. Pumasok si Deng Huying sa tindahang ito. Ang tindahang ito ay pag-ari ng pamilya Deng. Mabuti. Ngayon, sisirain ko ang tindahang ito. At tuturuan ko ng leksyon si Deng Huying. Pa sa aking kapatid na babae at kay Pinyang. Tayo na. Ginoo, pansamantalang saado ang aming maliit na tindahan. May nakasabit na babala sa labas. Baka naman, makapamasyal muna kayo sa iba. Ang may-ari ng tindahang ito ay si Deng Huying, hindi ba? Ang aming may-ari ay ang prinsesa ng Ning.
Ano ang ginagawa ninyo? Ano ang ginagawa ninyo? Tigilan ninyo. Tigilan ninyo. Babalatan kita kung gagalaw ka. Deng Huying. Lumabas ka rito. Sino ka? Lumabas ka. Nandito ka pala. Umalis ka. Huwag kang humaang. Binibini. Liwer, ano ang nangyari? Sino ka? Lumabas ka. Ikaw ba si Deng Huying? Hindi dapat. Di ba si Deng Huying ay isang babaeng nag-asawa ulit? Paano siya naging ganito kagandang dalaga? Hambog, nangahas kang magsalita ng ganyan sa aking ina. Inay. Ay, alam ko na. Ikaw yung maliit na minana niya, di ba? Medyo maganda ka naman. Umalis ka. Ako si Prinsesa Tai. Lumayo ka sa akin. Anong Prinsesa Tay? Wala namang pakialam sa'yo ang emperador. Kahit hawakan kita ngayon, di niya ako pupuntahan, kapatid ng asawa niya. Nanay. Prinsesa, ayos ka lang ba? Lihua, huwag kang mag-alala. Nandito ang nanay mo. Walang makakapanggulo sa'yo. Deng Huying, ang lakas ng loob mo. Sinaktan mo ako. Mga tauhan. Huwag ka nang tumawag. Yung mga tao mo, nakahiga na lahat. Deng Huying, binabalaan kita. Pakawalan mo ang mga tao ko at magsorry ka. Kung hindi, papapatay kita ng bayaw ko. Ikaw ang kapatid ng Reyna, ang anak ni Duke Cheng-en. Tama. Ako ang di mo kayang awayin. Kaya pala, ngayon ko lang naintindihan kung bakit noon. Ang ugali ng Reyna at ni Pingyang, nakita na kita. Ganito pala ang turo sa pamilya ni Duke Cheng-en, napakababa. Babae ka, anong sinasabi mo? Dapat palo ang maruming bibi. At huwag mong galawin ang anak ko. Mas malaki ang kasalanan mo. Baliw kang babae. Gusto mong mamatay? Tingnan natin kung sino sa atin ang mamamatay. Kung saktan mo pa ako, papatayin kita ng buong buo. Matagal ko nang naririnig na ang anak ni Duke Cheng-en ay masama. Marami ng dalaga ang nasira pero laging natatakpan ang mga kaso. Lahat alam na mahal ng emperador ang ate ko. Kung kalabanin mo ang pamilya Feng, parang kalaban mo na rin ang emperador. Pamilya Feng man o pamilyang ano. Kahit sino pa yan, kung guguluhin ang anak ko, babayaran mo yan. Nanay, paano kung magiganti ang pamilya Feng? Baka pwede na lang tayong umawat. Lihua, huwag kang mag-alala. Ako na ang bahala rito. Lumabas ka muna. Dalhin niyo ang prinsesa. Opo. Prinsesa. Kung hindi mo ako papatayin ngayon, sa huli, papatayin ko ang anak mong babae. Prinsesa, siya. Patay na. Siya lang ang anak ng Duke Cheng-en at kapatid ng Emperatrice. Mukhang hindi papayag ang pamilya Feng. Magreklamo ka sa otoridad. Huwag mo siyang kilalanin. Sabihin mo, bumibili ang prinsesa rito at sinubukan niya itong patayin. Nakita ko bilang ina at pinatay ko siya. Opo, Kung gusto ng pamilya Feng na magreklamo sila. Tingnan natin kung may hustisya at batas pa sa mundong ito. Huwag kang umiyak, Lihua. Sabi ng nanay habang nandito ako. Walang makakagago sa'yo.
Feng Sheng. Siya. Si Feng Sheng yan. Sarado ang tindahan ko ngayon. Bumibili ng damit ang prinsesa. Pumasok siya kasama ng mga tauhan niya para patayin ang prinsesa. Buti na lang nakita ko agad at sinaksak ko siya. Nailigtas ko ang buhay ng prinsesa. Alam ba ng prinsesa Ning na kapatid siya ng emperatriz? Anak ng Duke Cheng-en? Ano? Maling tao. Kapatid ng emperatriz. Bakit niya gustong patayin ang prinsesa? Hindi ko po alam. Siguro, dalhin muna natin ang katawan ni Jifeng sa kanila at iulat ang iba sa emperador. CJ. Anong nangyari? Ay, may patay. Sino ang namatay? Anong nangyari? May nagsikaso para patayin ang Prinsesa Tay. Pinatay siya ni Prinsesa Ning. Ang loko. Anak pala ng Duke Cheng-en, si Feng Sheng. Ang tapang ni Feng Sheng. Patayin ang prinsesa. Kapatid ng emperatriz yan. Walang ginawang mabuti. Mabuti nga namatay. Nakakaginhawa. Nakakaginhawa. Umuwi na kayo, umuwi na. Sex na. Prinsesa, mukhang maraming tao. Ang gustong mamatay si Feng Sheng. Ang masama, sa wakas, mapapahamak. Ipamalita ang masasamang ginawa niya. Kahit gustuhin ng Duke Cheng-en, wala siyang katwiran. Opo, Emperador, ang tanging kapatid ko. Pinatay ni Deng Huying. Ang ama ko, nagluluksa. Nasasaktan ng puso. Emperador, pakiusap, bigyan ng hostisya si Asheng. Patayin si Deng Huying. pero lahat ng tao sa labas ay nagsasabi na si Feng Sheng ang unang nanaksak kay Li Hua. Ang Rina ay para lamang protektahan ang bata. Kalokohan. Si Asheng ay hindi naman. Kilala si Cao Lihua. Paano niya papatayin yon? Dumating ang Prinsep Ning. Dumating ang konsorte ninyo. Ikaw na babae. Mahal na Reyna. Maging marangal ka. Ang tanging kapatid ko, pinatay ng babaeng ito. Inatawag mo pa akong magpakamarangal. Ang babaeng ito ay isang mapanirang ahas. Dapat siyang balatan, tanggalin ang buto, at hatiin ng 5 kabayo. Mahal na hari, pakiusap huwag mong pausahan ang ina kong konsorte. Ginawa lang iyon ng ina kong konsorte para protektahan ako. Hindi niya talaga kilala ang tao sa kabila. Li Hua, ano ba talaga ang nangyari? Nagpalit ako ng damit sa tindahan ng ina kong konsorte. Bigla na lang pumasok ang lalaking iyon. May masamang balak siya sa akin. Ano? Ikaw na maliit na kaibig-ibig. Ano ang sinasabi mong kalokohan? Tumahimik ka. Mahal na hari, sinabi ko sa lalaking iyon na ako ang prinsesa na personal mong hinirang. Hindi niya ito pinansin, at sinabi pa niya na kahit hawakan niya ako. Hindi ka mag-aalala, mahal na hari. Bagamat inampon si Liha sa bahay ng Prinsip Ning, siya pa rin ang iyong tunay na anak na babae. Talaga bang hindi mo papansinin si Lihua? At hahayaan mong iba ang umapi sa iyong anak? Paano mangyayari iyon? Ikaw ang aking tunay na laman at dugo. Hindi ko hahayaang saktan ka ng iba, kahit na ang mga Feng. Ay hindi rin. Mahal na hari, huwag kang makinig sa isang panig ng salaysay ng maliit na kaibig-ibig na ito. Tiyak na siya at si Deng Huying ay nagtutulungan, at kung alam ni Asheng na siya ay isang prinsesa, hindi siya gagalaw niyon. Kung gayon, nais kong tanungin ang Reyna. Ang tindahang iyon ay hindi naman bukas. Bakit dinala ng kapatid mo ang mga tao at pumasok na nakita na niya? Ano ang balak niya? Mula nang ipanganak si Lihua, kinamumuhian mo siya at inaapi. Alam ng lahat sa palasyo, ngayon napunta na siya sa bahay ng Prinsipe Ning. Ayaw pa rin siyang pabayaan ng inyong mga Feng. Siya ay isang bata lamang, bakit hindi mo siya matanggap? Mahal na hari, hindi yon totoo, si Pingyang. Hindi makayanan ni Pingyang ang pagtutol ni Deng Huying sa akin. At pagkatapos ay sinabi sa tiyuhin, pagsabihan si Deng Huying ng tiyuhin mo. Hindi ito para sa maliit na itong kaibig-ibig, hindi. Emperador, hinampas mo ako. Si Li Hua ang panganay kong anak na babae. Ang prinsesang Tai, hinaaking personal na hinirang. Paulit-ulit mong sinasabing siya'y kaibig-ibig. May paggalang ka pa ba sa akin, sa dugong maharlika? At kay Pingyang,
Paulit-ulit na inaapi si Lihua bilang ina. Hindi mo siya pinapayuhan, sa halip ay pinabayaan. Pinabayaan mong maging walang takot. Wala siyang kahit katiting na asal ng prinsesa. At ang kapatid mo, alam mo bang kahit patay na siya? Patuloy ang pagdating ng mga reklamo laban sa kanya nitong mga araw. Ngayon ko lang nalaman ang marumi at kahiya-hiyang ginawa niya. Rina, talaga bang hindi mo alam ang mga ito? Mahal na hari, si Aisheng ay kapatid ko, at kapatid mo rin. Mahal na hari, hindi ba maaari mong patawarin siya? Kahit prinsip, kapag nagkasala ay pantay sa karaniwang tao. Lalo na't hindi naman siya prinsip, bakit ko siya patatawarin? Mabuti nga at pinatay siya ng Rina para sa kapakanan ng mga tao. Mahal na hari, Mula ngayon, dalhin si Pingyang sa templong Maharlika. Aw-aw magsulat ng mga dasal, huwag lalabas kahit kailan. Tungkol sa iyo. Kapag ipinanganak mo na ang batang ito, magpakusa kang magbitiw bilang Rina. Lihua, bakit mo sinabi sa hari? Ang mga salitang iyon, hindi ba sinabi ko sa iyo? Huwag mong pakialaman ang mga ito, hayaan mo na lang sa akin at sa iyong ama. pinatay mo si Feng Sheng para sa akin. Gusto ko ring tumulong sa inyo, kahit na hindi ako gaanong pinapansin ng hari. Pero nang araw na umalis ako sa palasyo, nakita ko, medyo may konsensya siya, kaya isipin na lang natin. Sinasamantala ko ang konsensyang iyon, para mapo siya kay Feng Sheng at saka. Gusto ko ring malaman kung sakaling inapi talaga ako ng pamilya Feng, kung magiging walang pakialam ba siya. Mabuting anak. Nga pala nitong mga nakaraang araw sa korte. Maraming nagreklamo laban kay Feng Sheng. Gawa mo iyon, di ba? Pinasuri ko sa kagawaran ng katarungan ang lahat ng dokumentong may kinalaman sa kanya. At naghanap ako ng mga tao para mag-imbestiga ang mga kasalanang ginawa niya nitong mga taon. Isa-isang kinolekta ang ebidensya at ibinigay sa hari. Dati kong narinig na si Feng Sheng ay may kalokohang ginagawa. Pero hindi ko naranasan ang mga ginawa niya. At dahil bayaw siya ng emperador, hindi ko na pinansin. Pero nang inapi ka niya at si Lihua, para lang akong naghahanap ng kamatayan, mamatay man ay hindi sapat. Gagawin ko siyang tanyag sa kasamaan, hindi na muling makakabangon. Salamat sa iyo, Se. Ying, bakit ka nagpapasalamat sa akin? Ako ang dapat magpasalamat sa iyo noon. Ikaw ang nagtanggol sa ating anak na babae. Kung nandoon ako noon, baka, hindi ko rin kayang talunin si Feng Sheng. Kaya kailangan kong pagalingin ang aking paa. Para sa anumang mangyari sa hinaharap. Ako ay laging nandito sa harap mo at ni Lihua. Para magsilbing kanlungan nyo. Ang tiyak ng sinasabi mo, baka mayroon ka ng solusyon para lubusang gumaling. Ayon sa manggagamot, ang pinuno ng lihim na lambak ay nagtago sa loob ng 10 taon dahil sa kaaway. Ngayong patay na ang kaaway, bumalik na siya sa lambak. Kung siya ang maglunas, malaki ang tsansa na gumaling ang paa ko. Napakagandang balita yan. Pupunta ka ba ngayon sa lihim na lambak? Malapit lang ang lihim na lambak sa kabisera at nasa loob ng lambak. Mas maginhawa ang pagpapagamot doon kaysa sa kabisera. Samahan kita. CJ, Lihua, gusto mo bang sumama sa kin at sa iyong ama? Sa lihim na lambak o mananatili ka sa kabisera? Bagong kasal pa ang magulang ko, hindi na ako sasama. Kayo na lang ang dalawa ang pumunta. Ikaw talaga. Sige, manatili ka na lang sa bahay. Iiwan ko si Chunlan para bantayan ka. Ginoo, mahabag po kayo. Bigyan ninyo ako ng kaunting barya. Umalis ka diyan, maduming pulubi. Habag ko naman. Pamilyar ang boses na iyon. Ikaw pala. anong nangyari? Nakita ko ang ina ni He Shengting. Mukhang siya ay ni Shengting at ng kanyang kabit kaya napariwara. At naging pulubi. Talagang ang masamang tao ay dinadala ng masamang kapalaran. Huwag kang mag-alala, Ying. Pinagbantaan ko na siya noon, hindi na siya muling makakaistorbo sa'yo. Bukod pa, grabe ang pagtrato niya sa'yo noon. Kaya nararapat lang na napariwara siya. Kung nalaman ni He Shengting sa Hilaga na naging pulubi ang kanyang ina, mababaliw siya sa galit. Ying, hindi mo pa rin ba siya nakakalimutan?
Hindi naman. Para sa akin, siya ay isang estranghero na lang. Nagsasabi lang ako ng walang malay. Huwag mo na lang banggitin. Ang taong ito, kahit si Wang Ermazi, ay hindi karapat-dapat. Sige, mula ngayon, ikaw na lang ang babanggitin, okay ba? Mas mabuti na yan. Doktor ng palasyo. Ang sanggol sa aking sinapupunan. Ano ba talaga ang nangyayari? Magsalita ka naman. Mahal na Rina, mula pa sa simula, ang pagbubuntis ninyo ay hindi matatag. Sa mga nakaraang araw, labis ang inyong emosyon, malakas ang epekto. Ang sanggol na ito ay baka. Hindi na mabubuhay. Impossible. Hindi ka magaling na doktor. Ang sanggol sa aking sinapupunan ay ang tagapagmana ng liyang. Ang magiging emperador sa hinaharap, paano mawawala ng basta-basta? Matanda ng lingkod, wala nang magagawa. Huwag sasabihin kaninuman ang bagay na ito, kung mabunyag. Kahit isang salita, kukunin ko ang buhay mo. Ngunit ang kagalang-galang na emperador. Lalo na siya, huwag sasabihin. Ang sanggol sa aking sinapupunan ay ligtas na isisilang at lalaki ito. Eheng. Ano ang ginagawa mo rito? Eheng, nanaginip ako kanina, tayong dalawa. Ay mga teenager pa lamang, hinawakan mo ang aking kamay. Sinabing mamahalin mo ako magpakailanman at magkakasama hanggang pagtanda. Ngayon, hindi na ba ito totoo? Ang aching na naalala ko ay maligaya at walang malay. Bagamat medyo mainipin, ngunit hindi kailanman magpapasya sa buhay ng iba ng basta-basta o abuso ng kapangyarihan. Ang ngayon mong sarili, mayroon pa bang bahid ng dati mong pagkatao? Eheng. Ang ating anak ay malapit ng isilang. Matagal mo nang inaasam na magkaroon tayo ng prinsip. Ngunit sa loob ng 3 buwan, hindi mo man lang dinalaw ang batang ito. Hindi mo na ba siya mahal? Pagkapanganak, ipagkatiwala siya sa imperial concubine. Ang iyong ugali at disposisyon ay hindi angkop sa pagpapalaki ng bata, baka magkaroon tayo ng isa pang pingyang. Sige, lahat ay susunod sa ayos ni Eheng. Eheng, pakinggan mo naman ang boses ng batang ito. At yakapin mo ako. Sige na. Kahit na ito na ang huli. Ikaw, Aheng, dahil hindi mo pinahalagahan ang pagiging mag-asawa natin, wala akong magagawa kundi ipadala ka sa huling hantungan. Ano nang nangyari sa'yo? Kakapanaginip ko lang ng masamang panaginip, biglang sumikip ang dibdib ko, ang sakit. Hindi ko alam kung bakit. Sinabi ng manggagamot na halos gumaling na ang iyong binti, kaya tinigil ang gamot. Baka dahil sa pagtigil ng gamot, hindi ka pasanay? Siguro nga okay lang. Matulog ka muna ulit. prinsesa, hindi maganda, may nangyari. Lihua, bakit kayo nandito? Anong nangyari? Ama, may nangyari sa palasyo, ang hari. Pumanaw na. Ano? Aheng, napakabata pa niya, bakit bigla siyang pumanaw? Nasa Herbal Valley kami, hindi namin narinig ang balitang ito. Prinsesa, pansamantalang pinigil ang balita.
Hindi pa ito kumakalat. Ang Reynang Dowager ang nagpadala ng mapagkakatiwalaang tauhan mula sa palasyo at tungo sa Ning Manor upang magbigay ng babala. Sinabi ng Reynang Dowager na nang pumanaw ang hari. Ang Reyna ay doon at siya pinilit na ito ay isang mamamatay tao. Agad niyang inutusan ang Imperial Guards na isara ang mga pintuan ng palasyo at pinagbawalan ang sinuman na magbunyag ng balita tungkol sa pagpanaw ng hari. Ang Imperial Guards, baka nasa kamay na ng Reyna ang Imperial Guards. Mukhang ganoon na nga. Narinig ko dati na ang pamilya Feng ay may isang anak na babae mula sa pangalawang asawa. Na napangasawa ang Deputy Commander ng Imperial Guards, malamang siya nga yon. Nakipagsabuatan siya sa Reyna at sa manugang na yon upang magtangka ng paghihimagsik. Ang Deputy Commander ng Imperial Guards, napakadelikadong posisyon iyon. Napaka-improp na makipag-ugnayan sa pamilya ng Reyna sa pamamagitan ng pag-asawa. Hindi ba pinigilan ng hari? Si Aheng at Feng King ay mag-asawa mula pa noong kabataan. Siya nag-alinlangan kay Feng King at sa pamilya Feng. Kahit na yung may nangyari sa pamilya Feng, si Aheng ay nagpakita pa rin ng kahabagan sa kanila. Hindi ko inakala na si Feng King na ito ay magiging ganito kalupit. Nasaktan si Aheng ng ganito. Kung ganoon, nasa kamay na rin niya ang inang Reyna? Natatakot ako, baka maghiganti ang Reyna sa Ning Manor. Kanang marinig ko ang balita, agad kong dinala ang prinsesa palabas ng lungsod upang ipaalam ito sa inyo at sa prinsip. Ano ang iniisip mo? Pinatay niya ang kapatid kong pinakamamahal. Papanagutin ko siya at ang pamilya Feng. Mabuti. Samahan kita sa pagbalik upang lipulin ang mga traidor at ibalik ang kaayusan sa kaharian. Prinsesa, nang kami lumabas ng lungsod, narinig namin na nanganak ang Reyna ng isang sanggol na lalaki. Baka. Nais niyang patayin ang emperador at ipwesto ang batang prinsip para kontrolin ang trono. Pero paano ko naaalala na 7 buwan lang ang bata sa sinapupunan niya? Baka gumamit siya ng gamot para mapanganak ng maaga. At nailabas na ang bata. O baka naman hindi talaga ito anak niya. Narinig ko kay Aheng noon. Hindi stable ang pagbubuntis ni Feng King. Maraming beses na sinabi ng doktor na kailangan niyang maging kalmado. Aheng, hindi pwede ang bata. Kaya pala. Ang anak niya. Baka matagal nang nawala pero ipinagpapatuloy lang niya. Ang pagpapanggap na buntis. Ngayon, pagkatapos patayin ang emperador, kumuha siya sa labas ng sanggol na lalaki at sinabing ito ang tunay na anak ng emperador. Para lehitimong magmana ng trono. Gusto niyang maging lehitimo. Hindi ganoon kadali. Paano? Mula nang itatag ang dinastyang Liang, bawat emperador ay hindi ang paano namin para patayin si Aheng. Kaya hindi na agapan ng mga gwardya. Pero kapag namatay ang emperador ng hindi natural, ang mga gwardya ay tiyak na gagawa ng paraan para makuha ang Imperial Seal. Sinasabi mo ang Imperial Seal ay malamang wala kay Feng King. Dinala ng mga gwardya. Tama. Ito ay para maiwasan ang biglaang pagkamatay ng emperador. Na walang naiwang testamento o may nagpeke ng testamento. Kaya ito ang isinagawa. Kakaunti ang mga gwardya, kung bilang lang talo sila sa mga sundalo. Pero kapag namatay ang emperador, sasagupain nila ang lahat para mailabas ang Imperial Seal. Prince, may humihingi ng pagpupulong mula sa palasyo. Papasukin mo sila. Ang nagkasala na si Ziemo, nakikipagkita kay Prince Ning. Siemo. Naaalala kita. Dati kang kasama ni Aheng sa pag-aaral, tapos ang ama mo ay nagpunta sa probinsya para magtrabaho. Hindi ka ba sumama sa kanya? Prince, hindi ako sumama sa pamilya ko sa pag-alis sa kabisera. Sa halip, naging lihim na gwardiya ako ng emperador at naging anino niya. Ganoon pala. Siemo, sabihin mo sa akin. Si Aheng. Patay na ba talaga? Opo, siya po ay pinatay ng Reyna. Noon. Napakalapit niya sa emperador, kaya ako at ang ibang gwardiya ay walang pagkakataong umaksyon. Pagkatapos, pumasok na ang mga sundalo. Sa gitna ng kaguluhan, dinala ko ang Imperial Seal at tumakas mula sa palasyo. Prince Ning. Narito ang Imperial Seal. Humihiling ako sa inyo, mahal na prinsip, na tanggapin ang responsibilidad sa oras ng panganib. Linisin ang korte, palakasin ang pamahalaan. Anong nangyari? Ilang araw nang walang korte. Nga, anong gagawin natin? Dumating ang Reyna. Nakikita namin ang Reyna. Bakit siya nakaupo doon? Anong nangyayari? Reyna. Ang trono ng dragon ay para lamang sa emperador. Bagamat ikaw ang pinuno ng 6 na palasyo, wala kang karapatang umupo diyan. Tama. Tama.
Narito ako ngayon upang sabihin sa mga ministro ng isang masamang balita. Ilang araw na ang nakalipas, may mga asasin sa palasyo. Sinalakay nila ang emperador. Ilang araw nang ginagamot ng mga manggagamot. Ngunit hindi na nila naibalik ang buhay ng emperador. Kahapon, pumanaw ang emperador. Ano? Paano nangyari iyon? Nga, paano nagkaroon ng mga assassin sa palasyo? Malapit ang aming relasyon ng emperador. Nang malaman ko ang masamang balitang ito, labis akong nalungkot. Marahil ay naawa ang langit, o baka naman ang espiritu ng emperador, ang nagprotekta sa akin. At ipinanganak ang aking anak. Ang sanggol sa aking kandungan ay ang tanging tunay na anak ng emperador. Ang bansa ay hindi maaring walang pinuno. Pagkamatay ng emperador, ang tunay na anak ang magmamana. Natural at tama. Kaya ngayon, dinala ko ang aking anak sa korte. Siya ay magiging emperador sa araw na ito. Pagkatapos, ako rin ang mamamahala para pangalagaan ang malawak na imperyo para sa emperador. Nakikita namin ang bagong emperador. Mabuhay ang emperador ng 10,000 taon. Nakikita namin ang bagong emperador. Kayo, ito ay paghihimagsik. Nasaan ang Rina? Dahil sa masamang balita, labis na nalungkot ang ina at nakahiga sa kama. Pansamantala, hindi siya makakapagpakitang tao. Nag-iwan ba ang emperador ng huling habilin? Biglaan ang pag-atak. Paano siya? Magkakaroon ng oras para mag-iwan ng habilin? Ngunit bago siya mamatay, sinabi ng emperador na itatalaga niya ang aking anak bilang prinsip ng korona. Kailangan kong sundin ang huling habilin. Kaya, hinihiling ko sa mga ministro na tulungan ang batang emperador upang mapanatili ang kapayapaan ng bansa. Ngunit biglaan ang pangyayari. Ang aking anak ay pinili ng langit. Wala kayong ibang pagpipilian kundi siya. Mga traidor, paano kayo pinili ng langit? Ikaw pala, sino ang nag-utos sa'yo na magdala ng armas sa korte? Gusto mo bang maghimagsik? Thinking, ikaw ang nagbabalak maghimagsik, di ba? Ang pamilya mo ay puno ng kasamaan, kaya pinagalitan kayo ng emperador. Galit ka sa kanya, kinalimutan mo ang pagmamahal bilang mag-asawa at pinatay mo siya. Pagkatapos, kumuha ka ng sanggol mula sa labas ng palasyo at pinagpanggap mo itong anak ng emperador. Para makontrol mo ang gobyerno. Masamang hangarin, dapat kang mamatay. Ang Rina pala ang pumatay sa emperador. Ang batang ito, hindi pala dugong Maharlika. Ano, paano nangyari ito? Katarantaduhan. Buntis ako, alam ng lahat. Kung ang batang ito ay hindi dugong Maharlika, saan napunta ang sanggol sa tiyan ko? Nawala na ang sanggol sa tiyan mo matagal na, pero nagkunwari ka pa rin na buntis. Upang linlangin ang lahat. Aminado na ang iyong babaeng tagapaglingkod, ang batang ito, ay mula sa isang sangay ng pamilya Feng. Prinsip Ning, dinukot ninyo ang isang babaeng tagapaglingkod para itanggi ang dugo ng emperador? Nagmamadali ka masyado. Gusto mo bang palitan ang batang emperador at ikaw ang umupo sa trono? Yenny, Reyna, nasaan ang selyo ng imperyo ng emperador? Ang selyo ng imperyo. Siyempre nasa palasyo. Naniniwala ako na itinatago ito ng emperador. Sa isang lihim na lugar. Matatagpuan ko ito pagkatapos. Malamang. Hinanap mo na sa buong palasyo, pero hindi mo pa rin ito nakita. Mga Ginoo, narito ang selyo ng imperyo. Noong kagipitan. Dinala ito ng mga lihim na gwardya ng emperador. Ang kasama ko rito ay ang naging kasama ng emperador noong bata pa siya. At siya rin ang lihim na nagtatanggol sa kanya, si Ximo. Mga Ginoo, nakita ko mismo na pinatay na. Thinking ang emperador upang hindi mapunta ang trono. Sa masasamang tao, tumakas ako ng buong lakas mula sa palasyo. At nakita ko si Prince Ipning. Thinking, ang mga kasalanan mo ay napakarami, sumuko ka na. Gustong-gusto mong aminin ko. Panaginip, mga tauhan, dakpin ninyo silang lahat at patayin sa lugar. Nasaan ang mga gwardiya? Ang bayaw mong commander ng hukbo, pinatay ko na. Ang iba, nakikita ang selyo na parang nakikita ang emperador, sumuko na. Mga Ginoo, ang yumaong emperador ay aking kapatid sa ina. Noon, ako ay may sakit sa paa, kaya't ibinigay ng aming ama ang trono sa kapatid ko.
Pero hindi ko inaasahan na ang masamang reyna ang sisira sa bansa at papatay sa kapatid ko. Ito ay tunay na kalungkutan ng bansa. Ngayon, gumaling na ang aking paa. Para sa kapakanan ng kaharian at estado, para sa katatagan ng utos ng imperial, ang prinsipe. Handa upang mamuno sa kanyang hakbang at umaasa trono sa pamamagitan ng karapatan ng sunod-sunod. Tandang maligayan namin ang pag-akyat ng bagong emperador sa trono. Mahabang buhay ang kanyang majesty. 10,000 taon, 10,000 taon, 10,000 bises 10,000 taon. Dalhin si Ife, ang kanyang anak na babae at ang kanilang mga kasamahan. Tutol down at pagpapatakbo sa pamamagitan ng mabagal na slicing. Ang iyong majesty, kahapon Feng King at Duke Cheng'en. Napapatupad na sa pamamagitan ng mabagal na slicing. Ang pamilya ay nais din ng kailangan ng ilay. Maaari mong sabihin na ito ay nagbabayad din ng aheng pabalik. Hindi ko na nais na makita ang Pingyang. Alam niya ng husto na ang Feng clan ay pumatay sa aheng. Parin ang smog na may kasyahan sa sarili. Ito ay lubos na hindi tao. Sa isinasaalang-alang siya ay ng dugo ng aheng. Siya nakaligtas ang kanyang buhay at nabawasan sa kanya sa status ng isang karaniwang. Siya ay pinalayas 3 li. Hayaan siyang ginugol ang natitirang bahagi ng kanyang mga araw sa isang mapait na malamig na lupa, nagsisisi at nagbibigay para sa kanyang mga kasalanan. Hanggang sa iniisip ko ang kamatayan ng aheng dito, ito ay talagang hindi komportable. Wala akong ganak kahit na para sa pagkain. Ang iyong majesty, dapat mo talaga kumain ng kaunting mas tulad nito. Noon lamang ang espiritu ng iyong imperial brother sa langit ay makahanap ng kapayapaan. Ying ah. Ikaw ay abala kamakailan, inilagay ang 6 na palases sa pagkakasunod totoo na isang trabaho na gawain. Dapat kang kumain ng kaunti pa. Mabutin. Ying, ano ang mali? Maaari bang nahuli ko ang isang malamig? May tao, kumuha ng imperial na manggagamot. Paano ang empress? Nahuli ba siya ng malamig? Pagbabago, ang iyong majesty. Ang empress ay may bata. Imperial na doktor, sigurado ka ba? Ang pulso ng empress ay napakakaibang. Walang ganap na katiyakan. Paano magiliw ang matandang ministro na ito upang ipahayag na ang iyong majesty ay may bata? Talagang kahanga-hanga yun, Ying. Ang mapagpakumbaba na ito ay orihinal na naisip. Sinabi mo na hindi ka magkakaroon ng mga batasino, ay naisip mo talagang nagdadalantad. Tunay, ang langit ay nagpapalabas ng aming Great Liang. Se, ano ka pa rin nakatayo doon? Ito ay isang mahalagang okasyon. Hindi ka ba masaya? Maligaya. Ako sa buwan, Ying. Mayroon kaming sariling anak ngayon. Original na isip ko na ako ay infertile. Ngayon, maliban sa liwa, magkakaroon kami ng sariling anak. Ang iyong majesty, ang lumang lingkod na ito ay alam na ikaw at ang kanyang majesty ang emperador ay nagbabahagi ng isang malalim na bond. Siya ay hindi gustong kumuha ng isang consort. Ngunit ang empress ay vow. Ang isang bansa ay hindi maaaring pumunta sa isang araw nang walang prinsip ng corona. Ay humihingi ako sa iyong majesty na prioritize ang mas mabuti. Bukod dito, isang bagong consort ay kinuha upang matiyak ang pagpapatuloy ng linya ng imperial. Huwag nang magsalita, Song King. Nangako ako kay Reyna. Na siya lang ang mamahalin ko habang buhay, hindi ako magkakaroon ng ibang konsorte. Mahal na hari, ipinaglalaban ko ito hanggang kamatayan. Kung hindi ka ninyo papayag, sasaksakin ko ang sarili ko sa haliging ito. Huwag muna, Song Ai King. Hindi pa ako tapos magsalita. Buntis na si Reyna sa aking anak. Ayon sa pagsusuri ng manggagamot, maaaring kambal ito. Maligayang bati, mahal na hari. Maligayang bati, mahal na Reyna. Konti pa, mahal na Rina. Nakikita ko na ang ulo ng bata. Konti pang pilit, mahal na Rina. Kaya mo yan. Nakikita ko na ang bata. Malapit na. Heto na. Heto na. Ganito, mahal na Rina. Pilitin mo. Bilisan mo. Malapit na, mahal na Rina. Mahal na hari, buong gabi na kayong gising. Mauna na kayong magpahinga. Nanganganak si Yin ng buong gabi, napakahirap para sa kanya. Ang hirap ito ay walang para sa kanyang dinanas. Hindi ako makauwi para magpahinga. Dito ako kasama niya. Ipinanganak na. Isang maliit na prinsip. Narinig niyo ba? Isang prinsipe. May tagapagmana na ako.
Maligayang bati, mahal na hari. May tagapagmana na ako. Isa pang ipinanganak. Isa pang maliit na prinsip. Kambal, Mahal na hari. may kambal na ako. Maligayang bati, mahal na hari. May kambal na ako. Isa pa. Isang maliit na prinsesa. Mahal na Rina. 3 anak ang ipinanganak ni mahal na Rina. Malaking biyaya. Malaking biyaya. 3 anak ang ipinanganak ni mahal na Rina. 3 anak. 3 anak pala. Narinig mo ba, Ying? 3 anak. 3 anak ang ibinigay mo sa akin. Parang panaginip lang ang lahat ng ito. Dati, hirap na hirap akong magkaanak. Ngayon, 3 agad. Hindi ito panaginip. Ito ay regalo sa atin ng may kapal. Ngayon. Salamat. Mula ngayon, iingatan kita ng mabuti. Iingatan ko ang ating mga anak, pati na rin ang ating malawak na kaharian. At ang ating mga mamamayan.